Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang ating bida ay nakipagkasundo sa Dragon Chief na tulungan ang tatlong Young Master ng Dragon Emperor Clan na lumakas sa lalong madaling panahon kapalit ng kondisyon na maging tagahatid niya ito sa oras na dumating ang Monarch Horoscope. Sa umpisa ay hindi pumayag ang Dragon Chief subalit kinalaunan ay pumayag na rin ito nang marinig ang sinabi ni Chinya na isang magandang kondisyon na tiyak niyang makakatulong sa mga Young Master. Dagdag pa ng Dragon Emperor Chief na kung magkataon man na lumakas nga ang mga ito sa loob ng kalahating taon ay kahit silang mga Great Martial Monarch ng Dragon Emperor Clan ay handang maging tagahatid ni Chinyan sa oras na dumating ang Monarch Horoscope. At dahil nagkaroon na sila ng kasunduan ay dinala na ang ating bida ni Nine-Tailed Monarch Beast sa Thousand Beast Garden kung nasaan ang tatlong niyang master. Pagdating nila doon ay ipinaliwanag ni Nine-Tailed Monarch Beast na ang Thousand Beast Garden ay ang pinakasagradong lugar ng kanilang Dragon Emperor Clan at limitado lamang ang nilalang na maaaring makapasok dito gayong ito ay inalagaan ng lahat ng mga nakaraang henerasyong Dragon Chief ng Angkan at dagdag pa niya na dito rin matatagpuan ang mga naiwang bakas ng mga expert mula sa Half-God Region. Makalipas ang ilang sandali ng pag-uusap nila Qin Yan at ni Nine-Tailed Monarch Beast ay dumating na rin ang tatlong young master na pinagmamalaki ng Dragon Emperor Clan at makikita sa mga ekspresyon nito na tila hindi nila gusto ang naging desisyon ng angkan na kuhanan sila ng tagaturo. Matapos makalapit ng mga young master sa ating bida ay biglang naging agresibo ang isa sa tatlo at dinuro-duro ang ating bida habang pasiga na tinatanong kung ito ba ang napiling tagaturo ng kanilang angkan sa loob ng isang araw. At sa kanyang tanong ay malambing na sumagot si Nine-Tailed Monarch Beast sabay sinabi na si Chinyan nga ang napili ng kanilang angkan na magtuturo sa kanila sa loob ng isang araw. Nang marinig ng tatlong hangal ang pagkumpirma ni Nine-Tailed Monarch Beast ay mas lalo silang mga nagalit dahil nakita nila na isa lamang itong fourth-layer martial progenitor realm expert at kabilang pa sa lahi ng mga tao na labis nilang kinamumuhi an kaya naman para sa kanila ay wala itong kwalifikasyon na magturo. At dahil wala silang balak na magpaturo sa ating bida ay mabilis silang tumalikod dito at tangka na sanang aalis subalit biglang inilabas ng ating bida ang beast hitting stick sabay hinampas sa ulo ang hangal na young master dahilan para mapahinto ito. Sa ginawa ni Chin Yan ay labis na nagalit ang hangal na young master kaya naman agad siyang umatake gamit ang kanyang dragon claw subalit madali lamang itong natalo ng ating bida sa ilang was-iwas ng beast hitting stick na umabot pa sa puntong bumagsak sa lapag ang hangal na young master. Matapos bumagsak sa lapag ang hangal na young master at magtamo ng pinsala sa katawan ay tinanong niya ang ating bida kung paano nito nagawa na ipawalang bisa ang kanyang beast progenitor force sa katawan. At sa tanong ng hangal ay hindi naman tumanggi na sumagot si Chin yan kaya naman ipinaliwanag niya na ang hawak-hawak niyang artifact ay ang beast hitting stick na may kakayahan na ipawalang bisa ang kanilang beast progenitor force at malabo nila itong malabanan hanggat hindi sila nakakaangat sa martial monarch realm expert. Nang makita ni Nine-Tailed Beast na handa ng makinig ang mga hangal na Young Master ay muli na siyang nagsalita at sinabi na ngayong nakita na nila na may kwalifikasyon si Chinyan para magturo sa kanila ay kailangan na nilang makinig at itapon sandali ang kanilang mga pride ng sagayon ay matulungan silang lumakas sa loob ng maikling panahon. Dagdag pa ni Nine-Tailed Beast habang tumatayo ang mga hangal na kailangan lamang nilang magtiis ng isang araw at bukod pa dyan ay ipinaalam niya rin sa mga ito kung ano ang kondisyon na napagkasunduan ng angkan pati na rin ni Chin Yan. At nang marinig ng Young Master ang sinabing kondisyon ni Nine-Tailed Beast ay hindi naman sila tumutol subalit sinabi nito sa ating bida kung hindi sila matutulungan nito na lumakas ay hindi sila mapapayag na maging kanyang tagahatid sa oras na dumating na ang Monarch Horoscope. Sa huli ay nagkasundo na silang apat kaya naman agad nang sinabi ni Chinya na sa susunod na labindalawa na oras ay tutulungan niya silang lumakas. Makalipas ang ilang sandali ay mabilis na natapos sa pag-eensayo ang tatlo at makikita na dumanas talaga sila sa matinding pagsasanay sa kamay ng ating bida dahil bakas na bakas sa kanilang mga katawan ang bahid ng paghihirap. Sa kabilang banda naman ng ating bida na nakasalamuha ang tatlong young master ng halos kalahating araw ay tuwang-tuwa sa kanyang nasaksihan sa kadahilan ng hindi talaga maitatanggi na kabilang ang tatlong ito sa pinakamalakas na genius disciple ng angkan base pa lamang sa ipinakita nilang katatagan. Maya-maya pa ang mga bulagtang young master ay isa-isa nang tumayo at makikita sa mukha nito ang labis na tuwa sa kadahilan ng tutuungan na dumagdag ang kanilang lakas at umangat ang level ng kanilang mga abilidad. Gayun pa kahit na magkaroon ng magandang resulta ang mga young master ay hindi pa rin ito sapat para sa kanila na maging tagahatid ni Chinyan sa oras na dumating na ang monarch horoscope. Dagdag pa ng isa na hindi nila maitatanggi na nakatulong sa kanila si Chinyan kaya naman gagantimpalaan pa rin nila ito ng monarch arts at mga pills bilang kabayaran. Sa sinabi ng mga young master ay hindi naman tumanggi ang ating bida dahil maging siya ay aminado na hindi nga yun sapat para mapapayag sila kaya naman mayroon pa siyang inihanda na nais niyang ipakita sa kanilang tatlo na tiyak niyang makakatulong sa pagunlad ng kanilang kaalaman. Inangat ni Chin ng ang kanyang dalawang kamay sabay ipinalabas ang dalawang Marshall Free na nasa kanyang katawan para makita nila ito ng horipan. Nang maipakita na ng ating bida ang kanyang dalawang Marshall 3 ay sinabi niya na ito ang panghuling bagay na maaari niyang maituro sa kanila at bagamat hindi pa ito ang limitasyon na maaari nilang maabot ay natitiyak naman niya na maganda na itong panimula para higitan ang nakasanayan ng mga nilalang sa kontinente. Matapos ang tungkulin ng ating bida tatlong young master ay iniwan na niya ang mga ito para simulan ang kanilang hakbang tungo sa makabagong landas sabay nagtungo kay nine-tailed monarch beast na manghang-mangha sa kanyang ginawa. At bilang dagdag na gantimpala sa ating bida ay inabutan siya ni nine-tailed monarch beast ng isang rekomendasyon na tiyak niyang makakatulong sa ating bida na lumakas sa lalong madaling panahon. Kinuha ni Qin yan ang papel na inabot sa kanya at nang buksan niya ito ay nakita niya ang sulat patungkol sa impormasyon na ang Land of Dharma Succession ay malapit ng magbukas. Agad na bumalik ang ating bida sa kanyang silid at doon ay iniisip niya ang susunod niyang gagawin habang pinagmamasdan ang alaga niyang Heavenly Fortune Mouse na kasalukuyang kinokonsume ang kristal na binigay niya noon. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa loob ng kanyang silid ay may bigla na lamang bumato sa kanyang pinto at inuutusan siya nitong lumabas dahil oras na para sila ay umalis. Binuksan ni Chin yan ang kanyang pinto at doon ay nadatnan niya si Zuan Yu na hinihintay siya sa labas dahil magtutungo na sila sa Land of Dharma Succession. Makalipas lamang ang ilang sandali ay mabilis na nakarating sila Chin sa lokasyon na kanilang pupuntahan at kasama niya na nagtungo doon si Xiao Hong. Bumaba ang ating bida sa pagkakaakay kay Xuanyu sabay sinabi na ito ang pinakamalapit na lungsod sa Land of Dharma kaya naman pansamantala muna silang magpapahinga dito para magbawi ng lakas. Maglalakad na sana ang ating bida pagpasok sa loob subalit bigla na lamang siyang sinalubong ng isang kilala nilalang at binabati siya nito sa muli nilang pagkikita. Ang nilalang na sumalubong sa ating bida ay walang iba kundi si Jiang Bilan na isa na rin kaibigan ni Qin kaya naman masaya siya nang makita ito dito. Dahil ngayon na lamang sila nagkita ay minabuti nilang umupo sa isang gilid para mag-usap at magkamustahan at sa kanilang pag-uusap ay tinanong ni Qin kung ang pakay din ba dito ni Jiang Bilan ay ang seksisyon ni Destruction Martial Monarch. At sa tanong ni Chian ay hindi naman ito itinanggi ni Jiang Bilan bagkus inalok pa niya ang ating bida na makipagkooperasyon sa kanya kung saan paghahatian nila ang makukuha nilang gantimpala. Sa alok ni Jiang Bilan ay mabilis naman na pumayag si Qin Yan kaya naman bilang panimula ng kanilang kooperasyon ay iminungkahi ni Jiang Bilan na pag-usapan nila ang mga potensyal na nilalang na makakalaban nila sa lugar. Habang naglalakad ay ipinapaliwanag ni Jiang Bilan sa ating bida na ang Land of Dharma ay nagtataglay ng isang pambihirang artifact na kung tawagin ay Dharma Orb at ito ay may kakayahan na bigyan ng kakayahan ang isang nilalang na maunawaan ang lahat ng martial arts sa kontinente. Dagdag pa niya na dahil sa artifact na ito ay hindi lamang mga genius disciple mula sa Middle Continent ang nagtatangka na makuha ito gayong maging ang mga genius disciple mula sa Half-God Region ay gustong gusto itong makuha. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na dahil punong-puno ang lugar na ito ng mga genius disciple ay mataas ang posibilidad na kabilang ang mga ito sa Monarch ranking kaya naman kung matalo nila ang mga ito ay tataas din ang kanilang rango sa Monarch ranking list kaya naman magandang pagkakataon ito para umangat ng rango. Nang marinig ni Zuan Yu, ang sinabi ni Jiang Bilan ay labis siyang nakaramdam ng kasabikan na makipaglaban dahil sa tulong nito ay mabilis na aangat ang kanyang rango. Hindi rin nagtagal ang ating bida ay nakarating na nga sa kanilang eksaktong destinasyon at doon ay makikita na punong-puno ito ng mga nagtutumpukan na mga nilalang na tiyak niyang makakalaban nila sa succession. Sa pagdating ni Chin Yan doon ay agad niyang hinanap ang mga binanggit na pangalan sa kanya ni Jiang Bilan at sa kanyang paghahanap ay agad naman niyang nakita ang iba sa mga ito subalit ang isa sa mga inaasahan niya na si Jie ay wala dito. Maya-maya pa habang ang lahat ay abala sa kanilang mga ginagawa ay bigla na lamang bumukas sa kanilang likuran ang isang malaking pintuan senyales na dumating na ang nakatakdang oras kaya naman agad silang nagmadali na magtungo doon Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isang nilalang ang nagtataglay ng matinding bilis na mabilis silang lahat nalagpasan at itoy walang iba kundi ang ating bida na ginagamit ang abilidad ng kanyang God of War second form nang makita ni Jiang Bilan ang ginawa ni Chin Yan ay labis siyang namangha dahil kagaya ng dati kahit na ang ating bida ay nagtataglay ng pinakamababang cultivation level sa lahat ay kailanman ay hindi ito basta-basta nagpapatalo. Hindi rin nagtagal ang mabilis na si Chin Yan ay agad na nakarating sa lokasyon ng altar na nasa loob at sa kanyang likuran ay isa-isa noring pumapasok ang napakaraming mga hangal. Sa gitna ng altar ay mayroong isang pillar at doon ay makikita ang napakaraming mga susi na kanilang kailangan na kailangan at bukod pa dyan ay mapapansin din na ang bawat susi ay may kanya-kanyang palapag o level. Si Chinya na nauna sa kanilang lahat ay agad na pinuntirya na kunin ang pinakamalaking susi dahil batid niya na ito ang nagtataglay ng pinakamahalagang bagay subalit nang makuha niya ito ay agad siyang pinag-aatake ng mga hangal na nasa likuran. Gayunpaman ay hindi siya hinayaan ng kanyang mga kasamahan na magambala kaya naman tinulungan siya ng mga ito na kalabanan ang maraming mga hangal na nagtatangkan na kunin ang pinakamalaking susi sa kanya. At dahil malakas ang tiwala ng ating bida na magagawa ng kanyang mga kasamahan na kalabanan ang mga hangal ay agad na niyang ni-activate ang susi para makita kung ano ang laman nito sa loob. Matapos i-activate ni Qin Yan ang susi ay agad na lumabas ang isang portal sa kanyang gilid kaya naman hindi na siya nagpatumpit tampak pa at agad na pumasok doon. Sa loob ng portal ay nadatnan ng ating bida ang isang malawak na lugar at sa gitna nito ay naruroon ang isang maliit na gusali na tiyak niyang kanyang destinasyon. Lumapit si Qin Yan sa maliit na gusali at habang papalapit ay matatanaw na niya ang isang nilalang na team-team lamang na nakaupo doon. Ang nilalang na nakaupo sa loob ng maliit na gusali ay walang iba kundi si Destruction Marshal Monarch kaya naman agad na nagbigay pugay ang ating bida doon bilang pagbibigay ng paggalang. Bukod pa dyan para makasigurado ay tinanong niya rin kung siya ba talaga si Destruction Marshal Monarch at sa kanyang tanong ay agad naman itong sumagot ng may pagkumpirma na siya nga ang stream of will ni Destruction Marshal Monarch sabay inalok si Chinya na samahan siyang uminom ng tsaa. Sa alok ni Destruction Marshal Monarch ay hindi naman tumanggi ang ating bida kaya naman sinamahan niya ito sabay ininom ang inabot nitong tsaa sa kanya. Matapos mainom ng ating bida ang kalahating parte ng tsaa ay agad niyang naramdaman ang malakas na enerhiya na bumabalot dito na tiyak niyang delikado sa kanyang katawan kung magkataon man na siya ay masobrahan. gayun pa man ay batid ng ating bida na isa itong pagsubok sa kanya ni Destruction Marshal Monarch kaya naman masaya niya itong tinanggap. Ipinaliwanag ni Destruction Marshal Monarch na ang tsaa na kanyang ibinigay ay tinatawag na Three-Lived Crimson Tree na maging ang mga nilalang na may lakas ng Eighth Layer Marshal Progenitor Realm ay nahihirapan na inumin dahil mataas ang tiyansa na sumabog ang kanilang katawan kaya naman mauunawaan niya kung tatanggi si Chinyan na inumin ito. Sa sinabi ni Destruction Marshal Monarch ay natawa na lamang ang ating bida sabay sinabi na hindi siya natatakot na inumin ito bagkus nangangamba pa siya na baka hindi sapat ang tsaan na mayroon si Destruction Marshal Monarch para punuin ang kanyang chan Hindi pinansin ni Destruction Marshal Monarch ang kayabang nga ng ating bida gayong hindi siya naniniwala na magagawa iyon ni Chin yan. Nagpatuloy sa paginumang ating bida at makalipas lamang ang ilang sandali ay mabilis niyang naubos ang natitirang tsaa ni Destruction Marshal Monarch. At sa ipinakita ni Chinya na kagilahil alas ng abilidad ay napahiya ng bahagya si Destruction Marshal Monarch sa kadahilanang ng maging siya ay aminado na walang kakayahan na gawin ang ginawa ni Chinyan kahit na isa siyang Marshal Monarch Realm Expert. Maya-maya pa matapos ang ating bida ay dumating na rin ang iba pang kalahok na nagtagumpay na makapasok sa kanilang lokasyon at makikita sa kanilang ekspresyon ang dinanas nilang labanan para lamang makarating dito. At dahil kumpleto na ang apat na kalahok na magmamana ng kanyang mga naiwan na kayamanan ay agad na nilabas ni Destruction Marshal Monarch ang apat na kayamanan na kanyang pagmamayari at sinabi niya na bawat isa sa kanila ay makakatanggap ng isa sa mga ito subalit sa kanilang lahat ay si Chinya ng mauuna. Bago pa piliin ni Destruction Marshal Monarch si Chinyan ay sinabi niya muna kung ano ang mga ito kaya naman pinangalanan niya ito isa-isa bilang Dragon Brilliance Wood, Scarlet Torment Flower, Antique Book, at Nine Rotation Destruction Peel. Matapos pangalanan ni Destruction Marshal Monarch ang mga kayamanan ay agad na niyang tinawag ang ating bida para pumili at sa apat na mga kayamanan ay pinili ni Chinyan ang Dragon Brilliance Wood na tiyak niyang makakatulong sa kanyang Marshal Tree. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na rin ang lahat sa pagpili at bago sila tuluyang paalisin ni Destruction Marshal Monarch ay sinabi niya na kung nais talaga nilang makuha ang totoo niyang succession ay kinakailangan nilang patunayan ang kanilang mga sarili paglabas nila dito. Hindi na pinatagal pa ni Destruction Marshal Monarch ang pananatili niya sa apat na kalahok kaya naman agad na niyang ni-activate ang portal ng sagayon ay makababa na sila Chinyan at maipagpatuloy ang succession. Mabilis na nakababa ang ating bida sa pinanggalingan nilang lokasyon kanina at doon ay naghihintay na ang iba pang mga kalahok para buksan nila ang kayamanan na nakalagay sa isang kahon. Ang kahon na naglalaman ng Succession ni Destruction Marshal Monarch ay isang sagradong kahon na hindi nila maaaring mabuksan o makuha ng puwersahan dahil kinakailangan muna nila Chinya na makabalik sa ibaba. At dahil nakaobaba na sila Chinyan ay agad nang kumilos ang mga hangal para kunin ang kayamanan subalit nang kukunin na nila ito ay bigla na lamang itong tinangay ng isang mabilis na nilalang na maging ang ating bida ay labis na nabigla sa kadahilan ng hindi niya ito gaanong napansin sa sobrang bilis. Sa kanilang itaas isang babae na may pakpak ang tumangay ng kayamanan at ang babaeng ito ay walang iba kundi ang kanina pa hinihintay ni Chinyan na si Jie. Habang hawak-hawak ni G.E.A. ang kayamanan ay sinabi niya sa mga nasa ibaba na walang kung sino man ang may karapatan na makakuha nito sa kanya dahil matagal na niya itong pinaghahandaan. Gayunpaman kahit nahuli na sila Chin yan ng paghabol sa hangal na si G.E.A. ay hindi peren sila sumuko kaya naman kasama ni Jiang Bilan ay nagpatuloy sila sa paghabol. Habang tumatakbo ay sinabi ni Chin Yan na base sa ipinapakita ni Jie na bilis ay natitiyak niya na may ginagamit itong secret technique na kayang tumbasan ang bilis ng Martial Monarch Realm Expert. Subalit sinabi niya na nakakasigurado siyang hindi yun maaaring gamitin ni Jie ng matagal sa kadahilan ng hindi kakayanin ng kanyang katawan ang bilis na kanyang taglay-taglay kaya naman kailangan lamang nila na huwag huminto sa paghabol. Gamit ang makapangyarihang mata ng ating bida ay sinundan niya ang mga bakas na iniwan ni Jian ang sa gayon ay hindi ito mawala sa kanyang paningin. Subalit habang abala siya sa paghabol ay bigla na lamang mayroong isang atake ang sumulpot sa kanyang likuran ngunit nang makalapit ito sa kanya ay madali lang naman niya itong naiwasan gamit ang mabilis niyang reaksyon. Ang ginamit na pangatake sa ating bida ay isang pamaypay kaya naman batid na agad ni Chinya na ang umatake sa kanya ay isa sa mga heavenly genius ng half-god region na si Liguan na nakasama niya na kumuha ng mga kayamanan. Ang patay gutom na si Liguan ay nais na kuhanin ang Dragon Brilliance Wood sa ating bida kaya naman tumatawa niyang pinagbantaan si Chinya na papaslanggan siya kung hindi nito ibibigay sa kanya ang kayamanan. Gayunpaman ay hindi natakot si Qin Yan sa pagbabanta ng hangal bagkus na inis pa ito sa kadahilan ng sinasayang ni Liguan ang kanyang oras kaya naman walang ano-ano na nagpakawala siya ng isang malakas na atake gamit ang Heaven Shattering Saber at sa kanyang ginawa ay mabilis na binawian ng buhay ang patay gutom na hangal. Matapos mapaslang ni Qin Yan ang patay gutom na hangal ay mayroong lumapit sa kanya na isang dilaw na bagay at ito ang Monarch Rankang ni Liguan na mapupunta sa ating bida. Nakita ni Jiang Bilan ang nangyaring kaganapan at hindi siya makapaniwala na ang lakas ni Qin Yan ay higit sa kanyang inaasahan gayong ang isa sa mga heavenly genius ng half-god region ay napaslang ng ganun-ganun na lamang. At dahil tapos na ang ating bida sa pag-asikaso sa hangal ay agad na niyang sinabi sa kanyang mga kasamahan na magpapatuloy ng muli siya sa paghahanap kay Jie gayong nakikita peren naman niya ang iniwan nitong mga bakas sa kalangitan. Makalipas ang ilang sandali ay mabilis na nahanap ng ating bida ang hangal na si Jie at sa kasalukuyan ay nagpalit ito ng anyo pati na rin ng sasakyan na ginagamit sa paglipad. Si Chinya batid na ang nasa kanyang harapan ay si Jie ay hindi na nagsayang panang oras at agad sinunggaban ito ng atake subalit sa kanyang ginawa ay mabilis lamang itong nasalag ni Jie kahit nabiglaan ang mga pangyayari. Matapos masalag ni Jiye ang atake ng ating bida ay agad nitong tinanong kung sino siya at sa isip-isip niya ay hindi niya lubos maisip na mayroon paring makakahabul at makakahanap sa kanya. Sa tanong ni Jiye ay agad naman na nagpakilala ang ating bida bilang at kampiansado niyang binanggit ang kanyang pangalan bilang si Jin Yan. Iyon pa man kahit na pinangalanan na ng ating bida ang kanyang sarili ay hindi pa rin siya nakilala ni Jie gayong hindi ganun katunog ang pangalan nito sa Half God Region kaya naman naglabas na lamang si Jie ng kanyang mapinsalang atake para paslangin ang ating bida. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari bago pa man mabitawan ng hangal ang kanyang atake ay mabilis na sumugod si Chinyan kaya naman labis siyang nabigla gayong kitang kita sa dalawa niyang mata na hindi man lang natatakot ang ating bida. At dahil malapit na si Chinya na makasugod ay agad na niyang tinihil ang kanyang atake at pinili na munang dumpen sa gamit ang Justice Light Shield nang sa ay mas alag niya ang mabilis na kamao ng ating bida. Sa ginawa ni Jie na pagdepensa ay madali lamang niyang nasalag ang atake ni Chinyan subalit naramdaman niya na hindi niya maaaring maliitin ang taglay-taglay na lakas ng ating bida kaya naman na pagdesisyonan niyang gamitin ang totoo niyang lakas. Ginamit ni Jiye ang pinakamalakas niyang anyo na kilala sa pangalang Asura's Body at sa kanyang ginawa ay mabilis na lumabas ang tinatago niyang lakas pati na rin ang makapanindig balahibo niyang aura. Matapos niyang ilabas ang kanyang pinakamalakas na anyo ay agad niyang inatake si Chinyan ng sa gayon ay dumistansya ito sa kanya at nang dumistansya na ang ating bida ay agad na sinimulan ni Jiye ang isa pa niyang malakas na alas na kilala rin sa kontinente. At ang alas na iyon ay tinatawag na 18 Asuras na nakakapagsama ng 18 malalaking Asura kaya naman makikita na Nepali libutan na ang ating bida ng mga higanting imahe ng nilalang. Gayun pa man ay hindi nagpanik ang ating bida bagkus nilabas pa niya ang mga makapangyarihan niyang Marshall Tree at nilabanan ang malalaking higanti ng Asura na labis nagpabigla kay G.E. Gayung hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Bukod pa dyan ang Marshall 3 ni Qin Yan ay hindi lamang natalo ang mga higanti anti-bag Agus pa ito sa katawan ni Jie dahilan para mamatay ito ng gulong-gulo ang isip patungkol sa makapanindig balahibong Marshall 3 ng ating bida. Matapos mapaslang ng ating bida ang hangal na si Jie ay nalipat sa kanya ang monarch ranking nito at ang ganitong kaganapan ay kanya nang inaasahan sa kadahilanang ang kanyang Marshall 3 ay nahigitan na ang rules of cultivation sa kontinente. At dahil wala na nga ang hangal na si GEA ay matagumpay na nakuha ng ating bida ang kahon na naglalaman ng pamana ni Destruction Martial Monarch kaya naman makikita na labis na lamang ang saya na nadarama ni Qin Yan. Maya maya pa pagkatapos ng laban ni Qin Yan ay dumating na rin ang dalawa niyang kasamahan na sina Zuan at Xiao na sabik na sabik siyang makita. Mula sa itaas ni Zuan Yu ay tumalun si Xiao pababa at hiniling na saluhin siya ng ating bida. At sa kanyang hiling ay hindi naman tumanggi si Qin Yan kaya naman labis na lamang ang tuwa na kanyang nararamdaman habang hawak-hawak siya ng ating bida. Matapos masalo ni Qin Yan si Xiao Hong ay agad niya itong ibinabasa bay tinanong kung nasaan ang isa pa nilang kasama na si Jiang Bilan subalit sa tanong ng ating bida ay tila nagtampo si Xiao Hong dahil palagi na lamang ibang babae ang hinahanap nito sa kanya. Sa ipinakitang reaksyon ni Xiao Hong ay hindi alam ni Qin Yan ang kanyang gagawin gayong wala siyang karanasan sa mga ganitong kaganapan subalit maya maya lamang ay mabilis na bumalik si Xiao Hong sa kanyang orihinal na emosyon sabay tumatawang sinabi na titigilan na niya ang pangaasar sa kanyang master at bukod pa dyan ay sinabi niya rin na umalis na ang hinahanap ni Qin Yan gayong mayroon pa itong ibang pupuntahan. Nang marinig ni Chin Yan ang sinabi ni Xiao Hong ay napagtanto niya na wala pala talagang balak si Jiang Bilan na makihati sa kanya ng kanilang makukuha bagkus na islamang nitong makatulong sa kanya kagaya ng ginawa nito sa Eastern Continent. Sa kabilang banda naman si Jiang Bilan na muling tinulungan ng ating bida ay kasalukuyan naroon peren sa lugar subalit ang kanyang lokasyon ay ang mapanganib na Dharma Rivine. Ang Dharma Rive Ine ay ang isa sa forbidden area ng Land of Dharma at ang mga nagtatangka na pumasok dito ay madalas na humaharap sa masalipuot na kamatayan kaya naman walang kasiguraduhan kung mabubuhay pa siya sa oras na pumasok siya dito. Gayunpaman ay hindi siya natatakot na mamatay dahil malapit na rin namang maubos ang kanyang buhay kaya naman pipiliin pa rin niyang pumasok dito. Bukod pa dyan ay wala din siyang pinagsisihan sa kanyang desisyon na tulungan si Chinya noon sa Eastern Continent kapalit ng kanyang buhay at masaya pa siya na natulongin niya ito hanggang ngayon bilang pagbawi sa lahat ng nagawa niyang kasalanan. Makalipas ang ilang sandali ng pag-iisip ay tuluyan nang ang nilusong ni Jiang Bilan ang mapanganib na lugar ng Dharma Ravine kahit na mas mataas ang tiyansa na hindi na siya makabalik pa ng buhay. Bumalik ang eksena sa ating bida at sa kasalukuyan ay nabuksan na nito ang kahon na kanyang nakuha at naglalaman ito ng Monarch Art ni Destruction Marshal Monarch. Binasa ni Chi Yan ang laman ng Destruction Monarch Art at doon ay nalaman niya na sa oras na maperpekto niya ito ay magtataglay siya ng kakayahan na wasakin ng batas sa kontinente pati na rin ng lahat ng bagay sa mundo. Nang malaman ni Chinya ng makapanindig balahibong kakayahan ng Destruction Monarch Art ay agad niyang naisipan na isama ito sa kanyang Martial Tree kasabay ng nakuha niyang Dragon Brilliance Wood nang sa ay mabuo niya ang maalamat na Martial Tree sa kasaysayan na kung tawagin ay Rare Phenomenon Martial Tree. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa pagkukultivate ay biglang dumating si Xiao Hong Bitbit ang isang nilalang at hinihiling niya na tingnan ng ating bida ang kanyang daladala. -dala. Binuksan ni Chin Yan ang kanyang mga mata at tiningnan kung ano ang daladala ni Xiao Hong at laking gulat niya nang makita na ito pala si Sorceress Chen Chen ng Half-God Region. Inilapag ni Xiao Hong si Chen Chen sabay tinanong ang ating bida kung matutulungan niya ba ito gayong sa kasalukuyan ay nagtatamo ito ng matinding pinsala sa katawan. Sa umpisa ay tiningnan na muna ng ating bida ang kalagayan ni Chen Chen gamit ang kanyang mapangyarihang mata at nang tingnan niya ito ay nakita niya na may kung naong maitim na enerhiya ang bumabalot sa katawan ni Chen Chen na parabang unti-unti nitong nilalason ang buong katawan mula sa loob. Hindi makapaniwala ang ating bida na may ganito katinding enerhiya sa katawan ni Chen Chen gayong kung mananatili ito ng ilan pang sandali ay natitiyak niyang babawian na ito ng buhay. Gayunpaman dahil isang kapalaran na muli silang magkita ay hindi nagdalawang isip na tumulong si Chenyan at sa unang pagkakataon ay agad niyang ginamit ang Art of Destruction na kanyang natutunan para wasakin ang mapanganib na enerhiya sa loob ng katawan ni Chen Chen. At sa kanyang ginawa ay mabilis naman siyang nagtagumpay kaya naman makikita na lumabas na sa kanyang bunganga ang lason pati na rin ang mapinsalang enerhiya na nasa kanyang katawan. Subalit hindi pa doon natatapos ang problema sa katawan nito dahil mayroon pang martial will ng isang malakas na nilalang sa loob nito kaya naman nagpatuloy si Chinian sa pagtulong at sa mga puntong ito ay hinihila na niya palabas ang malakas na Marshall Wheel. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ay makikita na agad ang resulta ng ginagawa ni Chen Yan gayong ang martial will sa loob ng katawan ni Chen Chen ay unti-unti nang lumalabas na kinalaunan ay tuluyan nang lumabas at galit na galit ito sa ating bida sa kadahilan ng sinira nito ang plano niyang agawin ang katawan ni Chen Chen. Sa sobrang galit ng malakas na Marshall will ay agad niyang inatake ang ating bida ngunit hindi nagpatinag si Chinyan at sinabayan din ng atake gamit ang buong lakas ng Heaven Shattering Saber dahilan para mabura ang hangal na Marshall will ng malakas na nilalang habang bulat na bulat ito na makita ang Heaven Shattering Saber. Maya-maya pa matapos ang ginawa ng ating bida ay nagkaroon na ng malay si Chen Chen dahil wala na sa panganib ang kanyang buhay at sa kanyang pagbangon ay nakita niya ang ating bida na nasa isang gilid kaya naman tinanong niya ito kung siya ba ang nagligtas sa kanyang buhay. Sa tanong ni Chen Chen ay agad naman na sumagot si Chin Yan at sinabi niya na mabuti na lamang ay nakita niya ito ng maaga gayong kung nahuli lamang siya ng ilang sandali ng paggagamot ay tiyak na maaagaw na sa kanya ang katawan. Nang malaman ni Chen Chen ang ginawa ni Chen Yan ay agad siyang nagpasalamat dito at sinabi na tatanawin niya itong malaking utang na loob. Sa gitna ng usapan nila ay biglang nakisali si Xiao Hong at tinanong si Chen Chen kung sino ang nagtangka sa kanyang buhay at sa kanyang tanong ay sinabi ni Chen Chen na ang nagtangka sa kanyang buhay ay mula sa Seven grade Forbidden Areas gayong kamakailan lamang ay maraming mga nilalang mula sa Half God Region ang nagtungo sa Middle Continent sa di malamang dahilan kaya naman binabalaan niya sila Chinya na magingat. Si Qin Yan ay walang ideya sa kung ano ang sinabi ni Chen Chen na Seven Forbidden Areas ay agad na napatanong kung ano ito at sa kanyang tanong ay agad na naman na nagbigay ng halimbawa si Chen Chen kagaya na lamang ng Lost Herb Garden, Godly Eterminator Dojo, Godly Beast Mountain at marami pang iba. Dagdag pa niya na ang kinabibilangan ng ating bida sa kasalukuyan na Dragon Emperor Clan ay nasasakop sa Godly Beast Mountain kaya naman tinagurian itong pinakamalakas na angkan sa second grade faction. Matapos magpaliwanag ni Chen Chen sa ating bida ay agad na rin siyang nagpaalam na umalis at bago siya tuluyang umalis ay muli siyang nagpasalamat sa ating bida dahil utang niya dito ang kanyang buhay. At dahil wala na rin gampanin ng ating bida sa lugar na ito ay napagdesisyonan na rin niyang umalis at bumalik sa Dragon Emperor Clan gayong nais na niyang malaman kung gaano kataas ang inangat ng kanyang rango sa Monarch Ranking. Sa lugar ng Dragon Emperor Clan ay doon nagtitipon ang maraming disciple na mula sa iba't ibang lahi ng mga beast at hinihintay nila na malaman kung ano ang pagbabago sa kanilang mga ranggo. Maging ang patay-gutom na si Huadichan na matagal nang hinihintay ang pagkakataong ito ay naruroon din gayong mayroon siyang inihanda para sa kanyang sarili pati na rin kay Qin Maya-maya pa sa gitna ng pagtitipon ay dumating na rin ang first elder na mga ngasiwa sa kanila kaya naman pinapila na niya ang lahat at sinabi na ihandang iulat ang kanilang mga ranggo. Sa gilid ng first elder ay naruroon din ang isa pang elder na siyang tagalista ng mga pangalan at ranggo na magbabago at makalipas lamang ang ilang sandali ay madami na rin siyang nailista. Hindi rin nagtagal ay sumunod na sa mga disciples si Hua Di Chen at bagamat hindi nagbago ang kanyang monarch ranking ay mayroon naman siyang napagtagumpayan na isang bagay na tiyak niyang makakatulong sa Dragon Emperor Clan kaya siya naparito. Bago magsimulang magpaliwanag ni Hua Dichen ay tinawag niya ang iba pang mga disciple at nang makalapit ito ay sinabi niya na sa tulong niya ay nagawa niyang baguhin ang kapalaran ng maraming bilang ng mga disciple kung saan ang mga dati nilang 2nd grade Tian Rank Martial Spirit ay napaangat siya sa 4th grade Tian Rank Martial Spirit. Matapos magsalita ni Huadichen, ay sumunod naman na nagsalita ang mga disciple na kanyang tinulungan at lahat sila ay sinabi na totoo ang lahat ng binitawang salita ng kanilang senior brother na kung hindi dahil dito ay hindi sila magtatagumpay na baguhin ang kanilang kapalaran. Dagdag pa ng isa sa kanila na bukod sa pagbabago ng kanilang mga kapalaran ay umangat din ang ranggo nila sa Monarch Ranking kaya naman labis-labis ang pasasalamat nila kay Huadichen. Muling nagsalita si Hua Dichen sa First Elder at sinabi na bagamat hindi niya ginamit ang kanyang lakas para mapagtagumpayan ang bagay na ito ay ginamit naman niya ang kanyang galing sa pagiging pinuno kaya naman hinihiling niya na sana ay gawin siyang pick leader ng Dragon Emperor Clan at palitan si Chinyan bilang pick leader ng Human Peak. Dagdag pa niya na si Chinyan ay walang karapatan na maging peak leader dahil sobrang baba ng kwalifikasyon nito pati na rin ang kakayahan nito na pamunuan ang malaking bilang ng disciple nang marinig ng mga disciple na nakikinig ang mga testimonya nila Hua Dichen at ng ilang mga disciple ay labis silang nasiyahan kaya naman maging sila ay sumuporta na gawin itong pick leader ng Human Peak at palitan si Qin Yan. At dahil halos lahat naman ay sang-ayon na maging pick leader si Hua Dichen ay papayag na sana ang hangal na first elder sa hiling nito bilang gantimpala subalit bigla na lamang silang nakarinig ng isang boses na hindi sumasang-ayon dahilan para mapahinto ang hangal na first elder sa pagsasalita. Ang boses na pumigil sa hangal na First Elder ay walang iba kundi galing sa ating bida at sinasabi niya na wala silang karapatan na tanggalin sa kanya ang titulo bilang pick leader dahil hindi may kukumpara ang tagumpay ni Hua Dichen sa kanya. Mariin na ipinagsigawan ng ating bida na ang ranggo niya sa Monarch Grand king ay kasalukuyan ng nasa tatlundaan at isa at sa kanilang lahat siya ang may pinakamataas na naipakitang resulta kaya naman tinanong niya ang hangal na First Elder kung karapat dapat ba siyang palitan. Nang marinig ng First Elder ang sinabi ni Chin Yan ay labis siyang nabigla at hindi makapaniwala dahil kamakailan lamang ay nasa pang 2,100 libot isandaan ang ranggo ni Chin Yan at sa loob lamang ng isang buwan ay sobrang laki ng inangat nito. Gayun pa kahit na hindi nakasagot ang first elder ay nagkusa na si Huaditcha na bawiin ang kanyang hiling gayong kung ikukumpara ang tagumpay nilang dalawa ay tiyak na mas matimbang ang kay Chinian kaya naman bago pa siya lubusang mapahiya ay pinili na niyang magpakumbaba at nagpaalam na umalis. Maya-maya pa sa gitna ng matinding commotion na nagaganap sa lugar ay biglang dumating ang Dragon Chief na siyang may pinakamataas na posisyon sa Dragon Emperor Clan at sinabi nito sa ating bida na bilang gantimpala sa nagawa niyang tagumpay ay bibigyan niya ito ng isang hiling na hindi niya tatanggihan kaya naman amjisabi lamang ito sa kanya nang marinig ni Chinya ng sinabi ng Dragon Chief ay agad niyang naisip ang kanyang kailangan sa kasalukuyan at ito'y walang iba kundi ang maraming bilang ng Monarch Crystal kaya naman hiniling niya na bigyan siya ng isang milyon na piraso ng Monarch Crystal. At pagkatapos na pagkatapos niyang humiling ay agad na bumagsak sa kanyang kamay ang isang lalagyan na naglalaman ng isang milyon na piraso ng Monarch Crystal bilang pagtupad sa kanyang kahilingan. Bukod pa dyan ay inanunsyo din ng ating bida sa lahat ng naroon na simula ngayon ay idinedeklera na niyang kabilang ang ating bida sa mga core disciple ng Dragon Emperor Clan. Si Zuan Yu na kanina pa nasa gilid ay bahagyang nainggit sa ating bida dahil nauna pa itong maging core disciple kaysa sa kanya kaya naman nagpaalam na rin siyang aalis na gayong tapos na ang kanyang tungkulin kay Chin Yan subalit bago siya makaalis ay bigla siyang pinigilan ng ating bida. Matapos huminto ni Zuanyu ay agad niyang tinanong si Qin Yan kung anong kailangan nito at sa tanong nito ay inabot ni Qin Yan ang badge na sumisimbolo sa pagiging core disciple ng Dragon Emperor Clan. Sinabi ng ating bida na ang pagiging core disciple ng Dragon Emperor Clan ay hindi makakatulong sa kanya kaya naman ibibigay na lamang niya ito kay Zuan Yu at dagdag pa niya na sa tulong ng badge na ito ay magkakaroon si Zuan Yu ng karapatan na makapasok sa 10,000 Beast Mountains na labis na makakatulong sa kanya para mabilis na lumakas. Kinuha ni Zuan Yu ang badge na inabot ng ating bida at hindi niya alam kung ano ang sasabihin kay Qin Yan gayong ang isa sa pangarap niyang mapuntahan ay maaari na niyang matupad. Labis-labis ang pasasalamat ni Xuan Yu sa ating bida at sinabi pa niya na tatanawin niya itong isang malaking utang na loob subalit sinabi Chin niya na hindi na niya iyon kailangan pang gawin dahil hindi na iba ang turing niya kay Xuan Yu kundi isa ng kaibigan. Matapos ang mga kaganapan ay agad na nagtungo si Qin Yan sa isang tahimik na lugar para mag-cultivate gamit ang mga nakuhang niyang Monarch, Crystal at pagkalipas lamang ng ilang sandali ay makikita na agad ang malaking resulta sa kanyang Aura Senyales na malapit na ngang umangat ang level ng kanyang Divine Battle Spirit. Hindi rin nagtagal ang Divine Battle Spirit ni Qin Yan ay tuluyan ngang umangat kaya naman agad niyang sinubukan ang kanyang lakas at bagong abilidad. At sa ginawa niya ay kitang kita ang makapanindig balahibong atake na kanyang pinakawalan kahit na ang ginamit lamang niya ay dalawang daliri ng kanyang kamay. Nang makita ni Chin ng malaking pagbabago ng kanyang lakas ay labis siyang namang haso balit gayon paman ay batid niya rin na ngayong isa ng ganap na 5 grade Tian Rank Martial Spirit ang kanyang Divine Battle Spirit ay kakailanganin na niya ng ibang pamamaraan para muling umangat gayong ang Monarch Crystal ay hindi nagagana sa kanya. Umalis na si Jin Yan sa kanyang kinauupuan at nagtungo sa quest hall para kumuha ng misyon na malapit sa lokasyon ng pangatlong kayamanan na iniwan ni Heaven Shattering Marshal Monarch. At pagdating niya doon ay nakita niya ang isang misyon na pinagtitinginan ng lahat kaya naman agad niyang inalam kung ano yun. Sa pader kung nasaan ang mga misyon ay makikita ang isang papel na naglalaman ng kasulatan patungkol sa pagbubukas ng Nine Sabers Ancient Mountain na matatagpuan sa Heaven Saber Sect at kinakailangan ng isang disciple na magtutungo doon para makilaho. Subalit nakasaad din sa sulat na kung sino man ang disciple na kukuha ng misyong ito ay kinakailangan na magtungo sa First Elder para mabigyan ng protective talisman gayong ang Heaven Saber sect ay malaki ang galit sa kanilang mga miyembro ng Dragon Emperor Clan kaya naman hindi malabong mangyari na may masamang magiging kaganapan. Nang makita ng ating bida ang misyon na nakapaskil ay agad niyang naisip na tamang-tama lamang ito sa kanya gayong nagmamayari siya ng Heaven Shattering Saber na pinakamalakas na saber artifact sa lahat at sa tulong nito ay madali lamang niyang mapagtatagumpayan ang misyon kaya naman hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na kinuha ang misyon. Nakita ng mga disciple ang kinuhang misyon ng ating bida at labi silang nabigla at napasabi na nababaliw na si Chinian gayong ang misyon na nakapaskil ay ang pinakadelikado sa lahat lalong lalo na para sa kanya na kabilang sa silver grade wanted list ng Heaven Saber Sect. Gayunpaman kahit nabatid ni Chin Yan na delikado ang kanyang lagay sa oras na magtungo siya doon dahil tutuong nasa silver grade ang ranggo niya sa mga wanted list ay pinili pa rin niyang magpatuloy sa kadahilan ng hindi siya natatakot sa mga hangal bagkus na ispan masubukan ang bagong lakas sa lugar na iyon. Sa lugar ng Heaven Saber Sect Dojo ay agad na nagtungo ang ating bida at doon ay nadatna niya ang maraming mga disciple na nais ding makapasok sa loob at makiisa sa pagbubukas ng Nine Sabers Ancient Mountain. At sa pagdating niya doon ay sinalubong siya ng isang babae na tagagabay na nagsasabing kung nais ng ating bida na makilahok sa Nine Sabers Ancient Mountain ay kailangan muna nilang malaman ang pagkakakilanlan nito pati na rin masukat ang lakas ng kanyang saber intent. Nang marinig ni Chin yan ang sinabi ng tagagabay ay agad niyang inutusan ito na samahan siya na magparehistro at sa kanyang hiling ay agad naman siyang dinala nito sa tagapangasiwa. Ang matabang tagapangasiwa na nakita ang pagdating nila ay agad na hiningi ang badge ng ating bida para malaman ang pagkakilanlan niya at sa hiling nito ay agad naman na sumunod si Chinyan kaya naman nila pagnya ang badge sa lamesa na nasa harap nito. Subalit nang makita ng hangal ang badge ng ating bida ay labis siyang nabigla nang malaman na ang kanya palang kaharap ay walang iba kundi si Chinyan na human pick leader ng Dragon Emperor Clan. Sa isip-isip ng natatakot na tagapangasiwa ay kailangan niyang ipatawag ang mag-elders ng kanilang sek gayong wala sa kanyang kakayahan ang asikasuhin ang ating bida. Napansin ng ating bida ang tila pagkabalisa ng matabang tagapangasiwa kaya naman agad niyang tinanong kung anong problema subalit bago pa man siya masagot nito ay mayroon ng sumulpot na hangal sa kanyang likuran na agad nagpakita ng matinding galit sa kanya. Ang hangal na dumating ay ang grupo ni Kui Lisho na ilang beses na tinalo at pinahiya noon ng ating bida dahilan para magalit ito sa kanya. Gayunpaman bagamat mayroon siyang galit sa ating bida ay manghang mangha pa rin siya sa tapang nito na magtungo sa Heaven Saber sect kahit nabatid naman niyang kabilang siya sa mga silver grade wanted list ng kanilang sect. Lumapit ang hangal na si Quilicio sa ating bida sabay sinabi na ngayong narito na siya sa Heaven Saber sect ay hindi na nila siya hahayaan pa na makatakas kagaya ng ginawa niya sa Magic Thunder City nang nakawin niya ang Supreme Artifact doon. Subalit sa sinabi ni Quilicio ay hindi man lang natakot ang ating bida bagkus tinuwanin pa niya ito sa kadahilan ng kahit piliti nila siya na umalis ay hindi niya yun gagawin dahil gusto niyang sumali sa magaganap na pagbubukas ng Nine Sabers Ancient Mountain kahit na anong mangyari. Ngunit sa kanyang binitawa na salita ay mayroon agad hindi sumang-ayon at ito ay ang bagong dating na hangal na nagsasabing wala si Chinian karapatan na magdesisyon patungkol sa kagustuhan ng kanilang Heaven Saber sect at bukod pa dyan ay hindi niya rin hahayaan na makasali ang ating bida sa forbidden area ng kanilang sect. Ang bagong hangal na dumating ay tinawag nila Kui Lisho na First Elder at mayroon itong lakas ng Half Martial Monarch Realm Expert. Matapos bitawan ng hangal na First Elder ang kanyang salita ay agad niyang inatake ang ating bida bilang ganti sa mga ginawa nito sa Heaven Saber sect subalit bago pa man tumama ang atake kay Chinyan ay mabilis itong nasalag ng isa pang atake mula sa di pa matukoy na nilalang. Ang nilalang na tumulong sa ating bida na salagin ang atake ng First Elder ay walang iba kundi ang kaibigan ni Chinyan na si Tang Qing Shan na siyang miyembro din ng Heaven Saber sect. Sa ginawa ni Tang Ching ay gulat na gulat ang patay gutom na First Elder kaya naman pag-alit niyang tinanong kung bakit nito pinuprotektahan si Qin Yan at sa kanyang tanong ay agad naman na sumagot si Tang Ching at sinabi na ang ating bida ay kanyang junior brother kaya naman kung tatangkain niyang saktan ito ay siya ang makakalaban niya. Sa binitawang salita ni Tang Qingshan ay walang nagawa ang hangal na First Elder dahil sa sobrang takot kaya naman ginamit na lamang niya ang patakaran ng kanilang Heaven Saber sect kung saan bago makapasok ang mga nais makilahok sa Nine Sabers Ancient Kingdom ay kinakailangan muna ni Qingyan na patunayan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapakita ng Saber Intent. Gayun pa kahit nakitang kita na mananais lamang humadlang ng hangal na first elder sa ating bida ay pumayag parents si Chin Yan sa kondisyon nito sabay ng asar habang nagtatago sa likod ni Tang Qing Shan kaya naman mas lalong nanggala iti ang hangal na first elder. Subalit pinilit pa rin niyang ikalma ang kanyang sarili sabay dinagdagan ang patakaran ng kanilang sect kung saan sinabi niya na dahil kabilang si Qin sa Silver Grade Wanted List ng kanilang Heaven Saber Sect ay kakailanganin itong doblihin ang kwalifikasyon na kailangan para makapasok. Sa kabilang banda naman ang patay gutom na si Quilisho ay tuwang-tuwa sa kondisyon ng First Elder sa kadahilan ng naniniwala siya na hindi ito magagawa ni Chinyan gayong ang original pa lamang na kwalifikasyon ay sobrang hirap ng maabot kaya naman mas lalong mas mahirap ang doble nito. Gayun pa ay hindi nakinig ang ating bida sa mga hangal bagkus agad-agad pa siyang lumapit sa boulder na nasa gitna ng entablado at sa isip-isip iya -isip ay kailangan niyang kontrolin ang kanyang lakas nang sa gayon ay hindi nila malaman ang kanyang limitasyon. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nakalapit ang ating bida kaya naman agad niyang inangat ang kanyang kamay sabay nagpakawala ng isang atake sa nakatayong boulder at sa kanyang ginawa ay mabilis na pinsala ang boulder na kanyang pinatamaan. Nakita ng hangal na first elder ang ginawa ng ating bida at laking gulat niya na ang saber intent ni Qin Yan ay mayroong makapanindig balahibong lakas na may kukumpara sa heavenly genius na si Tang Qin Shan. Matapos mapagtagumpayan ng ating bida na ipakita ang kanyang kwalifikasyon ay sarkastiko siyang humingi ng paumanhin kay Kuilisho dahil nahijitan niya ang lakas nito at sa kanyang ginawang pangaasar ay labis-labis na lamang ang galit ni Kuilisho na halos manginig pa siya sa sobrang inis. At dahil wala na silang dapat na sayangin pa na oras sa mga hangal ay minabuti na ni Tang Qing Shan na tawagin si Xinyan para magtungo sa loob ng Heaven Saber Sect kaya naman naiwang tulala ang patay gutom na First Elder at sa isip-isip niya ay mukhang kailangan niyang magpatawag ng pagtitipon sa pagitan nilang mga Elder ng Heaven Saber Sect. Makalipas ang ilang sandali ay matagumpay na nadala ni Tang Qingshan sa loob ng Heaven Saber Sect ang ating bida at pagkatapos nilang makapasok ay agad din naman siyang nagpaalam kay Qin Yan sabay inabutan ng badge. Bago umalis ay ipinaliwanag ni Tang Qingshan na mayroon pang natitirang tatlong araw bago magbukas ang Nine Sabers Ancient Mountain kaya naman maaari niyang samantalahin ang pagkakataong ito na maglibot-libot sa buong Heaven Saber Sect gamit ang kanyang badge. Bukod pa dyan ay pinag-iingat din ni Tang Qingshan si Qin Yan sa core disciple na nagngangalang Wenwu dahil batid niya na malaki ang galit nito sa mga wanted list ng Heaven Saber sect kaya naman hindi malabong puntiriyahin siya nito sa oras na mabigyan ito ng pagkakataon. Sa mga ibinigay na tulong ni Tang Qingshan ay nagpasalamat ang ating bida at sa isip-isip niya ay nais niyang makita ang mga heavenly genius na ipinagmamalaki ng Heaven Saber Sect nang sa ay magkaroon siya ng ideya kung gaano nga ba ito mga kalakas kumpara sa kanya. Maya-maya pa matapos makaalis ni Tang Qingshan sa silid ay biglang may dumating na isang nilalang ng hindi na mamilyen na ting bida kahit na ilang dipa na lamang ang layo ng kanilang pagitan. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang nakalapit sa ating bida ang misteryosong nilalang at agad nitong tinanong kung siya ba ang junior brother ni Tang Qingshan. Subalit sa tanong ng misteryosong nilalang ay hindi agad sumagot si Qin Yan bagkus tinanong niya ito pabalik kung sino siya. At sa tanong ng ating bida ay nagpakilala ang misteryosong nilalang bilang si Extraordinary Saber Monarch at naparito siya para hilingin kay Chinya ng isang bagay kung saan nais niyang magkolekta ang ating bida ng mga Ancient Saber mula sa Nine Sabers Ancient Mountain. Bukod pa dyan ay ipinaliwanag niya rin na kailangan niya ang mga ancient saber para i e refine ang black saber ni Tang Qingshan gayong kahit na nagtataglay ito ng pambihirang sword spirit ay sobrang baba naman ang kalidad ng mga materyales nito dahilan para hindi magamit ni Tang Qingshan ang buo nitong potensyal. Dagdag pa niya na kung maaari ay kumuha si Qin ng apat o lima na mga ancient saber nang sa gayon ay mas lalo niyang mapalakas ang black saber ni Tang Qingshan sa oras na i e refine na niya ito. Sa hiling ni Extraordinary Saber Monarch ay walang pag-aalinlangan naman na pumayag ang ating bida dahil handa siyang gawin ang lahat matulungan lamang ang kanyang senior Tang Chinshan. Shan. Nang marinig ni Extraordinary Saber Monarch ang naging sagot ni Qin Yan ay labis siyang nasiyahan kaya naman bilang gantimpala sa oras na magtagumpay ang ating bida bibigyan niya ito ng 5 Dragon Badge na magagamit niya para makalibre ng limang kayamanan sa Righteous Sect Auction. Si Qin Yan na isa ring patay gutong pagdating sa kayamanan ay labis na nasiyahan sa sinabi ni Extraordinary Saber Monarch kaya naman natutuwa siyang nagpasalamat dito at nangako na makakaasa siya na magagawa niya ang misyon. Sa mga binibitawang salita ni Qin Yan ay labis na humanga si Extraordinary Saber Monarch dahil hindi man lang siya makikita ng kahit katiting na pag-aalinlangan dito subalit gayon paman ay binalaan pa rin niya ito na wag masyadong maliitin ang mga kalaban. Makalipas ang tatlong araw ay dumating na rin ang nakatakdang oras ng pagbubukas ng Nine Sabers Ancient Mountain kaya naman si Chinyan at Tang Chinshan kasama ang iba pang kalahok ay nagtungo na sa dojo na kanilang pagtitipunan. At pagkatapos nilang magtipon-tipon doon ay agad na lumabas ang tagapangasiwang mataas na opisyal ng Heaven Saber Sect na kilala sa pangalang Lightsaber Monarch at sinasabi niya sa lahat na kaya napaaga ang pagbubukas ng Nine Sabers Ancient Mountain ay sa kadahilan ng maaga rin na magaganap ang Monarch Horoscope kaya naman umaasa siya na gagalingan nilang lahat. Dagdag pa niya na kung sino man sa kanilang lahat ang makakuha ng isa sa mga nine ancient sabers ay tatanggapin niya bilang isang direct disciple na magmamana ng kanyang mga kaalaman. Matapos magbitaw ng mga salita si Light Saber Monarch ay agad na rin niyang sinimulan na buksan ang sect protecting godly saber nang sa gayon ay tuluyan nang ang bumukas ang Nine Sabers Ancient Mountain. Makalipas ang ilang sandali sa likuran ni Lightsaber Monarch ay makikita na ang unti-unting paglabas ng Nine Saber Ancient Mountain kaya naman si Tang Qingshan na isa sa mga core disciple ay sinabi na sa mga kapwa niya disciple na maaari na silang pumasok. Sa loob ng Nine Sabers Ancient Mountain ay agad naman na nakapasok ang mga kalahok kasama ang ating bida at karamihan sa kanila ay manghang-mangha sa kanilang nasasaksihan. Sa kabilang banda naman ng ating bida na walang panahon para magsayang ng oras agad na ni Annelisa ang kalagayan ng Nine Sabers Ancient Mountain at nalaman niya na sa tuktok nito makikita ang mga Ancient Sabers subalit pinuprotektahan ito ng isang misteryosong puwersa. Nagpatuloy si Chin sa pag-analisa at habang tumatagal ay palalim ng palalim ang impormasyon na lalaman niya dito gayong napagtanto niya rin na sa gitnang bahagi ng bundok nagmumula ang misteryosong puwersa. Bago silang lahat magsimula ay muling sumulpat ang hangal na First Elder at ipinaliwanag nito na mayroong tatlong palapag ang Nine Sabers Ancient Mountain kung saan sa unang palapag ay tanging mga core disciple lamang ang maaaring magtungo doon habang sa pangalawa at pangatlo ay paghahatian ito ng mga inner at outer disciple ng Nine Sabers Ancient Mountain. Dagdag pa niya na sa oras na makahanap na ang lahat ng kanilang pwesto ay agad na magsimulang mag-comprehend ng sa gayon ay makuha nila ang atensyon ng mga ancient sabers. Gayon pa man kahit na hindi kabilang ang ating bida sa disciple ng Nine Sabers Ancient Mountain ay sinuportahan siya ni Tang Ching Shan na makatapak sa pangalawang palapag sabay sinabi na siya na ang bahala kung mayroon manghangal na elder ang magreklamo kaya naman labis-labis ang pasasalamat ni Chin Yan. Sa pangalawang palapag ay agad na nagtungo ang ating bida at doon ay sinimulan niyang muling analisahin ang buong Nine Sabers Ancient Mountain gayong batid niya na maraming mga nakatagong sekreto dito. Gamit ang Soul Separation Technique ay umalis ang ating bida sa kanyang katawan na kasalukuyang kino-comprehend ang Nine Sabers Ancient Mountain at sa kanyang ginawa ay plano niya na makita ang pinakailalim na parte nito gayong nararamdaman niya ang mas malakas na puwersa doon. Maya-maya pa lamang ng ilang sandali ay narating na ng ating bida ang pinakababa ng Nine Sabers Ancient Mountain at doon ay nadat nanya niya ang isang maliit na halaman na mayroong limang makikinang na bulaklak. Bukod pa dyan ang makikinang na mga bulaklak ay nagtataglay din ng kaparehas na enerhiya na nakita niya sa taas at gitna ng bundok kaya naman agad na naisip ng ating bida na siguradong mataas ang halaga nito. Si Chinya na hindi papalampasan ng mga ganitong kaganapan ay agad na lumapit para pitasin ang mga bulaklak subalit habang ginagawa niya iyon ay naramdaman niya ang papalapit na malakas na nilalang. Hindi rin nagtagal ang malakas na nilalang na nararamdaman ng ating bida ay tuluyan nang ang lumabas at isa itong gintong dragon na walang habas siyang pinaulanan ng mga apoy kaya naman napilitan siyang umatras. Matapos makaatres ng ating bida sa hindi kalayuan ay hindi na siya hinabol ng galit na dragon kaya naman laking pasasalamat niya na mayroon lamang itong limitadong lokasyon na maaaring puntahan. Bukod pa dyan matapos ang nangyaring kaganapan ay muli na namang nakaramdam ang ating bida ng malaking paggalaw sa kanyang itaas at ito naman ay mula sa limang ancient saber na umaakyat pa itaas senyales na nakahanap na ito ng karapat dapat na master. Sa kabilang banda naman si Lightsaber Monarch na kanina pa team team na pinagmamasdan sila ay labis na natuwa gayong hindi niya inaasahan na hindi lamang isa kundi tatlong disciple ang nakatanggap ng approval sa mga Ancient Saber at ang dalawa pa sa kanila ay nakakuha ng T. Dalawang Ancient Saber kaya naman agad niyang tinawag ang First Elder para asikasohin ang mga disciple at samahan na lumabas ng Nine Sabers Ancient Mountain. At sa utos ni Lightsaber Monarch ay walang pag-aalinlangan naman na sumunod ang hangal na First Elder. Matapos ang nangyaring kaganapan ay lumabas na rin ang lahat ng mga kalahok at naging usap-usapan sa kanilang lahat ang tagumpay nila Dao Chenjong na nakakuha ng dalawang Ancient Saber pati na rin ni Wenwu na nakakuha ng isang Ancient Saber. Bukod pa dyan ay pinag-uusapan din nila ang ating bida na wala man lang nakuha na Ancient Saber kahit na ipinagmamalaki ito ng Dragon Emperor Clan. Sa kabilang banda naman si Tang Qingshan na kabilang sa mga nakakuha ng mga ancient saber ay masayang inalok ang ating bida na kung interesado ito na tanggapin ang isa sa dalawang ancient saber na kanyang nakuha ay buong puso niya itong ibibigay. Subalit sa alok ni Tang Qingshan ay mariin na tumanggi si Qin Yan gayong bukod sa mayroon na siyang sariling saber ay hindi naman niya kailangan ng karagdagan pang sandata. Sa pagtatapos ng Nine Sabers Ancient Mountain ay muling tinawag ni Lightsaber Monarch ang hangal na First Elder para tawagin at pasunurin sa kanya ang tatlong disciple na nakatanggap ng mga Ancient Saber at sa pangalawang pagkakataon ay walang pag-aalinlangan na sumunod ang hangal na si First Elder. Bumalik ang eksena sa ating bida at sa kasalukuyan ay naruroon siya sa silid ni Tang Qingshan Shan habang pinagmamasdan ang mga nakuhal niyang kayamanan sa ilalim na parte ng Nine Sabers Ancient Mountain. Bukod pa dyan ay iniisip niya rin na sa oras na maibigay na niya ang mga ito sa kanyang senior Tang Ching ay aalis na rin agad siya sa Heaven Saber Sect. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa pag-iisip ay biglang dumating sa silid si Extraordinary Saber Monarch at posigaw nitong tinatawag ang ating bida. Nang marinig ni Chin yan ang sigaw ni Extraordinary Saber Monarch ay agad niyang tinanong kung ano ang pakay nito sa kanya at bakit siya nito hinahanap. Sa tanong ng ating bida ay agad naman sumagot si Extraordinary Saber Monarch at sinabi na labis siyang nadidismaya kay Chinyan gayong hindi man lang nito natupad ang kahit kalahati ng kanilang napagkasunduan. Matapos marinig ni Chinyan ang pagkadismaya ni Extraordinary Saber Monarch ay agad siyang humingi ng paumanhin dito at sinabi na mukhang hindi siya nararapat para sa mga ancient saber Gayunpaman ay sinabi din ni Chin Yan na bagamat hindi siya nakakuha ng mga ancient saber ay mayroon naman siyang natagpuan ng mga pinakailalim na parte ng Nine Sabers Ancient Mountain na sa kanyang palagay ay makakatulong sa gagawin niyang pagre-refine ng sandata ni Senior Tang Chin Shan gayong nagtataglay ito ng pambihirang tigas. Nang makita ni Extraordinary Saber Monarch ang inilabas ni Chin Yan ay agad niyang namukaan na ito ay ang Stone Dow Flower na makukuha lamang sa pinakailalim na parte ng Nine Sabers Ancient Mountain at bukod pa dyan ay binabantayan din ito ng isang malakas na Dragon Spirit mula sa Ancient Times. Sa mga binitawang salita ni Extraordinary Saber Monarch ay agad na nagpagtanto ng ating bida na mukhang tama ang kanyang hinala at mayroon na itong maitutulong sa Black Saber ng kanyang Senior Tang Ching Shan kaya naman agad niyang inabot ito kay Extraordinary Saber Monarch para magamit sa pagre-refine. At sa kanyang alok ay hindi naman tumanggi si Extraordinary Saber Monarch gayong ang Dow Flower na nakuha ni Chin Yan ay hindi na halos makikita sa buong Middle Continent at bukod pa dyan ay mayroon din itong espesyal na abilidad na pataasin ang kalidad ng lahat ng uri ng sandata sa kontinente kaya naman labis itong makakatulong sa gagawin niyang pagre-refine. Kinuha na ni Extraordinary Saber Monarch ang mga stone dao. Flower sabay inabot kay Qin Yan ang Five Dragons Badge dahil bagamat hindi nito natupad ang kanilang napagkasundoan ng na mga Ancient Saber ay nagbigay naman si Qin Yan ng may katumbas na halaga ng kayamanan na magagamit niya sa pagre-refine. Bukod pa dyan ay binigyan niya rin ang ating bida ng sarili niyang Monarch Talisman na magagamit niya na panakot sa oras na may magtangka sa kanyang haangal. Matapos sa abot ni Extraordinary Saber Monarch ang mga gantimpala kay Chin ay mabilis din itong umalis at nagpaalam kay Chin Yan gayong nais na niya agad simulan ang pagre-refine ng Black Saber ni Tang Qingshan gamit ang mga Stone Dao Flower. Sa kabilang banda naman ang ating bida na naiwan mag-isa ay agad na tinago ang mga natanggap niya at nagdisyong magtungo sa Righteous Sect para gamitin ang Five Dragon Badge na kanyang natanggap. Subalit bago siya magtungo doon ay minabuti na muna niyang tawagan si Sima kung nang sa gayon ay mayroon siyang makasama sa paghahanap ng mga kayamanan sa righteous sect at para mabilis itong pumayag sa alok na samahan siya ay ipinaalam niya na mayroon siyang five dragon badge na may kakayahang magbigay sa kanila ng libreng kayamanan sa righteous sect auction. Kinabukasan ay mabilis na nakarating ang ating bida sa lugar ng Righteous Sect sa tulong ng teleportation portal at pagdating niya doon ay agad siyang sinalubong ng patay gutom na si Sima kung na mas nauna pa sa kanya na makarating doon. Agad na nagtungo sila Chinyan sa loob ng Righteous Sect para masubukan na ang Five Dragon Badges at makalipas lamang ang ilang sandali ay matagumpay silang nakarating sa kanilang destinasyon at doon ay nadatna nila ang Crystal Staircase na magiging daan patungo sa Auction House. Bukod pa dyan ay makikita rin sa paanan ng Crystal Staircase ang mga gwardya na nagpapanatili ng kaayusan sa mga nais makiisa sa magaganap na auction. Subalit kagaya ng inaasahan sa kahit saan mang lugar ay hindi maiiwasan ang mga nagkalat na mga hangal kaya naman habang sila ay nakapila ay may bigla na lamang sumigaw mula sa kanilang likuran at pinapaalis silang lahat para bigyan siya ng madadaanan. Sila Chinya na nasa pinakalikuran ay agad na lumingon para tingnan kung sino ang hangal. Sa kanilang likuran ay may tatlong baliw ang sumisigaw at kilala ang tatlong ito sa kanilang titulo bilang The Three Sons of Marshal Monarch kaya naman ubod na lamang sila ng yabang. Gayunpaman kahit na ang kanilang mga magulang ay mga Marshal Monarch Realm Expert ay may ilan pa rin na hindi natatakot sa kanila kagaya na lamang ng grupo ng Crow Will King Law na agad silang sinita. Bukod pa dyan ay mayroon pang hindi nagustuhan ng ginawa nilang pagsigaw at ito ay ang vice leader ng Shadow Pagod na kilala sa bansag na Wine Immortal. Nang makita ng sumisigaw na hangal ang mga sumita sa kanila ay agad siyang mga nagpakumbaba dahil kagaya nila ay mayroon ding malalakas na backer sa likod ng mga ito na hindi nila maaaring kalabanan. Mabilis na natapos ang commotion sa pagitan nilang lahat kaya naman nagpatuloy ng muli ang naantalang pagpasok ng mga nais makilahok kung saan isa-isa nang hinihingi ng mga gwardiya ang mga imbitasyon ng mga nais makapasok. Ang ating bida na kanina pa naghihintay ay agad na nilabas ang kanyang Five Dragon Badge sabay tinanong kung maaari ba itong pamalit sa hinahanap nilang imbitasyon. Sa tanong ng ating bida ay hindi siya sinagot ng gwardiya bagkus tinakabahan siya nitong pinapasok na para bang natatakot sa daladala ni Chinya na Five Dragon Badge. Gayunpaman ay hindi na pinansin pa ng ating bida ang kinikilos ng gwardiya at niyaya na lamang si Sima kung napumasok sa loob. At habang sila ay papasok sa loob ay agad na nagbulungan ng mga gwardiya at inutos ng isa nito na ipatawag ang elder para salubungin ang ating bida na nagmamayari ng five dragon badges. Maya-maya pa bago pa man makatapak sila Chin Yan sa tuktok ng crystal staircase ay makikita na na isang elder ang nag-aabang sa kanila na makarating at nang makarating na nga sila sa dulo ay agad sila nitong kinausap at nagpakilala bilang first elder ng righteous sect na magiging gabay nila sa magaganap na auction. Sa ginawang pagsalubong at alok ng First Elder ay tuwang-tuwa ang ating bida kaya naman nagpasalamat siya rito at sa isip-isip niya ay hindi niya lubos akala na ganito siya tatrituhin ng mga nilalang dito dahil lamang sa nagtataglay siya ng Five Dragon Badges. Hindi rin nagtagal ang first elder ay dinala sila Chin Yan sa pinakamataas na palapag ng auction house at ipinaliwanag sa kanila na ang silid na kanilang pagtutuluyan ay nakalaan lamang para sa mga nilalang na may lakas ng martial monarch realm kaya naman magiging maginhawa ang pananatili nila dito. Matapos ipaliwanag ng first elder sa ating bida ang ilang mga detalye ay agad na rin niyang binuksan ang silid kaya naman agad na nakapasok si Lachian doon at makikita na labis na lamang ang tuwa sa mukha ni Sima kung dahil hindi maitatanggi na nagtataglay ng magandang imahe ang silid gayong gawa ang buong paligid sa mga mamahaling materyales sa kabilang banda naman sa lugar kung nasaan ang tatlong hangal, na anak ng mga Marshall Monarch ay makikita na nag-uusap-usap sila patungkol sa pagbubukas ng pinakapataas na palapag gayong hindi nila inaasahan na mayroong Marshall Monarch expert ang darating sa auction. Bukod pa dyan ay nangdigala iti ding tanong ng isa sa kanila kung parehas din ba sila ng pakay sa auction subalit sinagot ng isa na mataas ang tiyansa na hindi sila parehas ng pakay dahil malabo iyong mangyari. Dagdag pa niya na hindi ang Marshall Monarch Realm Expert ang kailangan nilang bantayan dahil ang kailangan nilang bantayan ay ang Crow Will King of Law na tiyak niyang makakalaban nila mamaya. Makalipas ang ilang sandali ang paghihintay ng lahat ay mabilis na napawi dahil dumating na rin ang nakatakdang oras ng pagsisimula ng auction kaya naman tuwang-tuwa na ang mga naruroon. Bilang panimula ng auction item ay nilabas nila ang isang bilog na bagay na kung tawagin ay Buddha Relic Form na may kakayahang baguhin ang kapalaran ng isang martial artist gayong mapapaangat nito sa third grade tiyan ranked ang martial spirit ng kung sino mang kakain nito. Matapos ipaliwanag ng tagapangasiwa ang kahalagahan ng Buddha Relic Form ay agad na niyang binanggit ang preso presyo na kanilang paglalaban-labanan kaya naman isa-isa nang nagpataasan ang mga naruroon at ang bawat isa sa kanila ay sabik na sabik na makuha ito. Sa kabilang banda naman si Sima kung nanais ding makuha ang Buddha Relic Formed ay kagaya nilang sabik na sabik din subalit pinigilan siya ni Chinya na kunin ito gayong nagsisimula pa lamang ang auction at tiyak niyang marami pang mas magagandang kayamanan ang naghihintay para sa kanila. Makalipas ang ilang sandali ang Buddha Relic Formed ay nabenta na rin at umabot ito sa 3 milyong Monarch Crystal. Matapos mabenta ng Buddha Relic Formed ay agad na sinunod ng tagapangasiwa ang pangalawang auction item at tinawag niya itong Merciless Silk na nagsisimula ang halaga sa 50,000 na piraso ng Monarch Crystal. Mabilis na umangat ang presyo ng Merciless Silk kahit na wala itong masyadong gamit at sa hindi inaasahang pagkakataon sa ibaba ng entablado ay makikita na naruroon si Momo na nakikipagpataasan ng bid sa Merciless Silk na aabot sa 150,000 na piraso ng Monarch Crystal. Nang marinig ni Sima kung ang bid ni Mumo ay bigla siyang napaisip gayong kahit saan niya tingnan ang merciless silk ay tiyak niyang hindi aabot sa isandaan at limampung libo na piraso ng monarch crystal ang halaga nito kaya naman napagtanto niya na maaaring may sentimentong kahalagahan ito kay Mumo kaya naman binibili niya ito sa mataas na halaga. Gayun pa kahit na wala itong mataas na halaga ay mayroon pa rin talagang hangal ang walang magawa sa buhay ang palaging dumadating sa eksena gayong mula sa VIP room ay mayroong nagbid ng mas mataas na halaga na aabot sa 250,000 at libo na piraso ng Monarch Crystal. Sa pagbid ng mataas na halaga ng nilalang sa VIP room ay labis na nabigla si Momo at napagtanto niya na ang nilalang na nasa VIP room ay ang tatlong patay gutom na hangal na anak ng mga Monarch Realm Expert. Sinabi ng patay gutom na hangal kay mo na kung nais nitong makuha sa kanya ang merciless silk ay kailangan muna niyang samahan siya sa kanyang silid ng ilang sandali subalit sa alok nito ay mariin na tumanggi si mo musabay na kipagpataasan na lamang ng bidgayong wala siyang balak makipag-usap sa mukhang top mall. Sa binitawang salita ni Momo ay mas lalo siyang natipuhan ng patay gutom na hangal kaya naman mas itinaas nito ang presyo sa isang milyon para lamang makuha si Momo. At sa ginawa nito ay hindi nakapagtimpi ang kasama ni Mumu kaya naman sumigaw na siya na sumusubra si Wu Wulang at masyado nitong ginagamit ang background ng martial monarch niyang ama. Maging anteng bida ay hindi na rin nakapagtimpi sa kahangalang pinaggagawa ng patay gutom na si Hua kaya naman sinabi niya na nais niyang makipaglaro dito sabay itinaas ang presyo sa 10 million ng Monarch Crystal. Sa ginawa ng ating bida ay labis na natuwa si Sima kung dahil batid niya na ngayong kumilos na ito ay tiyak na mapait ang sasapitin ni Wu Wulang sa labis na kahihiyan. At kagaya nga ng inaasahan ng hangal na si Wu Wulang ay agad na tumiklap sa boses ng ating bida at nagmamakaawang humingi ng pauman hindi to sabay sinabi na bibilhin niya ng isang milyon ang merciless silk at ireregalo sa kanya bilang kabayaran. Sa alok ng hangal na si Wu Wulang ay agad naman na sumang-ayon ang ating bida subalit sinabi niya na ibigay na lamang ito sa babaeng mula sa Dragon Emperor Clan at sa kanyang utos ay wala namang pag-aalinlangan na sumunod ang hangal. Dahil tapos na ang pangalawang auction item ay agad na sinunod ng tagapangasiwa ang pangatlong auction item at ito ay binubuo ng pinagsama-samang iba't ibang mga kayamanan na hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan subalit batid nila na nagtataglay ito ng matataas na halaga base sa nilalabas nilang enerhiya. Ipinakita ng tagapangasiwa ang maraming kayamanan na nagtutumpukon sa isang kahon at sinabi na ang simulang halaga nito ay aabot sa isang milyon na mga monarch crystal. Matapos ipakita ng tagapangasiwa ang tumpukan ng mga kayamanan ay biglang nagkaroon ng reaksyon ng Copper Mirror pati na rin ang Golden Seal na kasalukuyang pagmamayari ng ating bida at nang maramdaman ni Chinian ang reaksyon na ginawa ng Copper Mirror saka ng Golden Seal ay agad siyang napatanong kung mayroon ba itong kaparehas na kayamanan na naroon. Bagamat walang ideya ang ating bida sa kung ano sa mga kayamanan na naruroon ang may kaugnayan sa Copper Mirror pati na rin sa Golden Seal ay pinili pa rin niyang bilhin ito gamit ang Five Dragon Badges kaya naman agad na inanunsyo ng First Elder na ang ating bida na ang nagmamayari dito. Sa ginawa ni Chin Yan ay napatanong si Sima kung kung mayroon ba itong nakita sa mga kayamanan at sa tanong nito ay agad naman na sumagot ang ating bida sabay sinabi na hindi pa siya sigurado. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na kung mayroong napupusuan si Sima kung nakayamanan sa ibaba ay maaari niyang gamitin ang Five Dragon Badges para ipangbili. Sa alok ng ating bida ay hindi naman tumanggi ang hapit na si Sima kung kaya naman nagsimula na siyang maghanap ng kayamanan na kanyang natitipuhan at kitang kita sa mga mata nito ang labis na saya. Nagpatuloy ang auction at ang susunod na item ay isang bulaklak na kung tawagin ay Flower of Reincarnation na may kakayahang makipag-communicate sa 6 Division ng Wheel of Karma at ang simulang presyo nito ay isang milyon. Matapos banggitin ng tagapangasiwa ang paunang presyo na paglalabanan ay agad na nagpataasan ang dalawang may mataas ding posisyon na naruroon at ang kanilang bid ay mabilis maumabot sa 5 at 6 na milyon senyales na mataas talaga ang halaga ng bulaklak. Subalit ang hangal na kaibigan ng ating bida na si Sima kung ay biglang nakisali sa dalawang nagtatalong hangal sa ibaba at nais din itong makuha ang Flower of Reincarnation. At dahil ginamit niya ang Five Dragon Badges ni Chin sa pagbili ay mabilis niyang nakuha ang Flower of Reincarnation ng walang kahirap-hirap at walang nagawa ang mga hangal sa ibaba kundi ang mapang-angga. Nagpatuloy ang auction at kagaya ng una ay mayroon din itong mataas na halaga subalit ang lahat ng ito ay pinagkukuha lamang ni Sima kung gamit ang Five Dragon Badges ni Jin Yan. Sa nangyayaring kaganapan ay nag-aalala na ang tagapangasiwa gayong magdudulot ito ng labis na pagkairita at pagkadismaya sa mga kalahok na naroon subalit wala naman siyang magagawa kundi manahimik dahil sa isip-isip niya ay wala silang laban sa isang martial monarch realm expert. Mabilis na naubos ang Five Dragon Badges nila Chin Yan kaya naman lumabas na rin sila sa auction house para magtungo sa isang pribadong silid at doon ay sinabi ni Sima kung sa tulong ng apat na unique na kayamanan ay maaari na silang makilahok sa mas mataas pang auction na kung tawagin ay Yellow Spring Shop na sa gabi lamang nagaganap. Sa kabilang banda naman ang ating bida na walang paki sa ibang kayamanan na nakuha nila ay masaya ng pinagmamasdan ang isang pulang lubid na kanyang nakuha mula sa nagtutumpukan ng na mga kayamanan gayong mayroon itong kaugnayan sa Copper Mirror at Golden Seal. Sinubukang alamin ni Qin Yan ang kakayahan ng pulang lubid sa pamamagitan ng mga eksperimento at habang kinakalikot niya ito ay bigla na lamang itong pumulupot sa kanyang kamay na labis niyang ikinabigla. Maya-maya matapos pumulupot sa ating bida ang pulang lubid ay bigla na lamang siyang napasok sa kanyang sea of consciousness sa di-malamang dahilan. Hindi rin nagtagal habang naglalakad ang ating bida ay biglang sumulpot sa kanyang harapan ang misteryosong babae na nasa loob ng copper mirror at tinanong siya nito kung nais bang ipagpatuloy ng ating bida ang tribulation of three lifetimes o susuko na lamang. Sa tanong ng misteryosong nilalang ay walang ideya ang ating bida lalong-lalo na sa sinasabi nitong tribulation of three lifetimes subalit dahil wala sa bokabularyo niya ang salitang pagsuko ay sinabi na lamang niyang nais niyang magpatuloy. Nang marinig ng misteryosong nilalang ang sagot ni chen Yan ay muli itong nagsalita at sinabi na maghintay lamang ang ating bida. At sa pangalawang pagkakataon ay wala na namang ideya ang ating bida sa kung ano ang sinasabi ng misteryosong nilalang na maghintay kaya naman tinanong niya ito subalit bago pa man siya makakuha ng sagot ay nakabalik na siya sa kanyang katinuan at wala na sa loob ng Sea of Consciousness. Sa kabilang banda naman sa lugar na malayo sa Kanglan Continent na kung tawagin ay Nine Heavens ay naruroon ang misteryosong nilalang at team team na pinagmamasdan ang malawak na kalangitan. Bukod pa dyan habang nakatingin siya sa malayong lugar ay iniisip niya ang kanyang pinagmulang lugar at iyon ay walang iba kundi ang Kanglan Continent. Maya-maya pa ang misteryosong nilalang ay tinawag ang isa sa kanyang mga alagad na pinangalanan niyang Chiliang at sinabihan na ipakalat ang kanyang utos kung saan inutos niyang e-activate ang Immortal Dao Monolith at 3000 Great Immortal Formation pati na rin buksan ang Crimson Demon Entrance. Dagdag pa niya na ipatawag ang lahat ng limandaan na Immortal General sa kanyang palasyo dahil mayroon silang gagawin. Nang marinig ni Chili ang ang sinabi ng misteryosong nilalang ay agad siyang napatanong kung dumating na ba ang nakatakdang oras ng digmaan at bukod pa dyan ay tinawag niya rin itong Empress. At sa kanyang tanong ay malumanay na sumagot ang misteryosong Empress sabay sinabi na hindi sila makikipagdigma kundi nais niyang wasakin ang Kanglan nang sa gayon ay makabalik siya sa Kenglan Continent. Bumalik ang eksena sa ating bida at sa kasalukuyan ay patungo sila sa Yellow Spring Shop sa pangunguna ni Simakong. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali matapos nilang makarating sa lugar ay agad na kinumpas ni Simakong ang kanyang kamay at lumabas ang isang itim na enerhiya dito na kumalat sa paligid. Kasunod ng maitim na enerhiya ay ang pagbubukas ng isang portal na agad namang pinasukan nila Chinyan at pagkalipas lamang ng ilang sandali ay naruroon na sila sa harap ng pinto ng Yellow Spring Shop. Pumasok sila Yan sa loob ng Yellow Spring Shop at doon ay nadatnan nila ang tatlong hangal na mga anak ng Martial Monarch Realm Expert at naruroon din sila para makilaho. Bukod sa tatlong hangal ay naroon din ang hangal na si Crow Will King of Law at agad nitong tinanong sila chain yan kung sino sila at kung paano sila nakapasok sa Yellow Spring Shop. Sa tanong ng hangal ay agad naman na nagpakilala ang ating bida sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang 5 Dragon Badge at sa kanyang ginawa ay napagtanto na nila na ang ating bida pala ang nasa pinakamataas na palapag ng Righteous Sect Auction. At dahil tapos na ang ating bida na magpakilala ay agad na rin na sinimulan ng hangal na si Crowell King of Law ang maliit na auction na kanilang gagawin kaya naman inanyayahan na niya sila Chinya na umupo. Bilang panimula ay may naglabas ng isang boundless orb sa kanila sabay tinanong kung sino ang may nais na makipag-trade sa kanya nito. At sa tanong nito ay agad na nilabas ni Crowell King of Law ang thousand-lived flower sabay inalok na makipag-trade sa kanya. Bukod kay Crow Wheel, King of Law ay naglabas din ang hangal na si Hua Wulang ng kanyang kayamanan na kung tawagin ay Six Realms Liquid kapalit ng Boundless Orb. Maging si Sima Kung ay nais din na makuha ang Boundless Orb kaya naman binulungan niya si Chinya na kunin nila ito at mabilis naman na sumang-ayon ang ating bida sabay sinabi na malaya siyang gamitin ang apat na kayamanan na nakuha nila sa auction para makipag-trade. Matapos pumayag ni Chinyan ay agad na nilabas ni Sima kung ang Flower of Reincarnation para pakipag-trade sa Boundless Orb subalit so biglang nagsalita ang misteryosong nilalang na nagmamay-ari ng Boundless Orb at sinabi na hindi sapat ang mga inilabas nilang kayamanan para makipag-trade sa kanya. Dahil hindi sapat ang tag-iisa nilang mga kayamanan ay nagdagdag pa si Sima kung ng isa pang kayamanan na kung tawagin ay Ancient Scroll makuha lamang ang Boundless Orb. At sa kanyang ginawa ay pumayag na ang misteryosong nilalang na makipag-trade sa kanya kaya naman nakuha na niya ang boundless orb na labis na. Nagpasaya sa kanya gayong sa tulong nito ay malapit na siyang maging god of thieves. Sunod na nakipag-trade sa kanila si Crow Will King of Law at nilabas niya ang isang kayamanan na kung tawagin ay faceless statue na nakuha niya sa half-god region at naglalaman ito ng isang no makapangyarihang intent sa loob kaya naman naniniwala siya na may koneksyon ito sa isang succession. Nang makita ng dalawang hangal na anak ng Marshall Monarch ang faceless statue ay bigla silang nagkatinginan at sa isip-isip nila ay hindi nila inaasahan na makikita nila ito dito. Maging si Sima Kong ay nabigla din nang makita ang faceless statue sa lugar na ito gayong ito ay may kaugnayan sa Nine Words Martial God ng Ancient Times at nagtataglay ito ng pambihirang misteryo kaya naman agad niyang ipinaalam sa ating bida kung gaano ito kahalaga. Dagdag pa niya na mukhang walang ideya si Crow Will King of Law kung gaano ito kahalaga gayong nakakasigurado siya na kung malalaman niya ito ay tiyak na hindi na niya iyan i-trade. Nang marinig ni Chin yan ang sinabi ni Sima kung ay bigla na lamang siyang napaisip kung mayroon bang kaugnayan si Nine Words Martial God sa Nine Symbolic Words na namana ni Gong Yang. Maya-maya pa ay nagsimula ng mag-offer ang tatlong hangal at agad nitong nilabas ang dalawang may pinakamataas na halaga sa kanilang mga kayamanan na kung tawagin ay Jasper Flower at Ancient Manual kapalit ng Faceless Statue. Subalit hindi sila hinayaan ng ating bida na magtagumpay gayong sa kanyang palagay ay mayroon itong koneksyon kay Gang Yang kaya naman agad niyang nilabas ang kanyaring mga kayamanan sabay sinabi na nais niyang etrade ang 10,000 year blood ginseng kapalit nito. Ngunit sa kanyang ginawa ay nagalit ang tatlong hangal at inisip na pinupuntirya sila ng ating bida simula pa kanina gayong palagi na lamang silang humahadlang sa mga nais nilang makuha. Sa akusa ng mga hangal ay agad naman na sumagot ang ating bida at sinabi na ang lahat ay nakadepende sa kanika nilang mga kayamanan kaya naman kung nais nilang makuha ang faceless statue ay maglabas lamang sila ng mas mataas na halaga ng kayamanan. Sa mga binitawan salita ni Chin Yan ay walang nasabi ang patay gutong na hangal kaya naman nagpatuloy na lamang siya sa paglalabas ng lahat ng kanyang mga kayamanan makuha lamang ang faceless statue ni Crow Will King of Law. Subalit kagaya ng ginawa ng hangal ay nilabas din ni Chinya ng lahat ng nakuha niyang kayamanan sa auction kapalit ng faceless statue at nang ilabas niya ito ay mabilis na pumayag si Crow Will King of Law na makipag-trade habang tuwang-tuwa pa nitong pinagtatawanan ang ating bida sa pag-aakalang mali ang ginawa ni Chinyan. Matapos makuha ng ating bida ang faceless statue ay agad siyang nagpaalam sa mga hangal dahil tapos na ang kanilang pakay dito habang naiwa naman na nanggagala iti ang patay gutom na hangal gayong simula umpisa ay hindi man lang siya nakaisa sa ating bida kaya naman pinagbantaan niya ito hahanapin sa oras na makalabas na sila dito. Gayunpaman ay hindi siya pinansin ng ating bida bagkus nagpatuloy lamang sa paglabas at pagkatapos nilang makalabas ay agad silang nagtawanan ni Sima kung dahil sobra-sobra ang galit na ipinapakita ng mga hangal lalong lalo na si Wei Wulang. At dahil tapos na ang gampani nila sa lugar na iyon ay nagpaalam na rin sila sa isa't isa dahil kailangan din naman ng ating bida na makabalik agad sa Dragon Emperor Clan gayong nakatanggap siya ng mensahe mula sa Dragon Chief at pinapabalik siya nito sa lalong madaling panahon. Hindi rin nagtagal ay mabilis na nakabalik ang ating bida sa Dragon Emperor Clan at nagtungo siya sa Battle Dragon Kick Main Hall para batiin ang Dragon Chief at ipaalam na nakabalik na siya. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay nadatnan niya doon ang marami pang matataas na miyembro ng Dragon Emperor Clan na sina Battle Dragon Kick Leader, First Elder Hualai, at ang hangal na si Huadicha na siyang core disciple ng kanilang angkan. Nang makaharap ng ating bida ang Dragon Chief ay agad siyang sinabihan nito na pagkatapos ng tatlong araw ay sasama siya sa limang core disciple na pangungunahan ni Elder Walay at magtutungo sa Half-God Tomb na matatagpuan sa Warless Ocean. Dagdag pa niya na bawat second grade faction ng Middle Continent ay maaaring magpadala ng limang core disciple kaya naman makakaasa siya ng magandang resulta sa kanila. Nang marinig ng ating bida ang sinabi ng Dragon Chief ay agad siyang tumugon dito ng may pagsangayon at nangako na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para makakuha sila ng magandang resulta. Matapos ang kanilang pag-uusap ay pinabalik na ng Dragon Chief ang lahat sabay inutos kay Chinya na sumunod sa kanya at sa utos nito ay agad naman na sumunod ang ating bida. Sa kabilang banda naman ng hangal na si Hua Dichan na naiwan kasama ang iba pang hangal ay agad na nagsalita at sinabi na hindi nga siya nagkakamali sa kanyang hinala. At sa kanyang sinabi ay agad naman na sumang-ayon ang isa pang hangal na core disciple mula sa Battle Dragon Clan at makikita sa mga ekspresyon nila na mayroon silang masamang binabalak sa ating bida. Bumalik ang eksena sa ating bida at doon ay mayroong iniabot si Dragon Chief sa kanya sabay sinabi na ito ay munti niyang regalo bilang pasasalamat sa ginawa nitong tulong sa mga young master ng kanilang angkan. Tinanggap ng ating bida ang regalo mula sa Dragon Chief sabay nagpasalamat dito at pagkatapos nun ay agad na rin siyang nagpaalam na umalis para makapaghanda bago matapos ang tatlong araw sa isang silid na matatagpuan sa Human Teak Hall ay mabilis na nakarating ang ating bida at nang makarating siya doon ay agad niyang binuksan ang regalo na ibinigay sa kanya. At nang buksan niya ito ay nakita niya ang isang samero ring na labis niyang ikinasaya sa kadahilanang sa pamamagitan nito ay maaari na niyang madala sa kahit anong lugar si Xiao Hong kagaya na lamang sa Half-God Tomb. Sa labis na kasabikan ng ating bida ay agad niyang nirefine ito gamit ang kanyang dugo at makalipas lamang ng ilang sandali ay mabilis naman siyang nagtagumpay kaya naman naisip niya na ilagay na rin dito ang Dow Origin Crystal ng sagayon ay magkaroon siya ng magandang lugar na pagkukultivate tan. Mabilis na lumipas ang tatlong araw kaya naman tinawag na ng ating bida si Xiao sabay sinabi na isasama niya ito sa half-god tomb at sa kanyang sinabi ay hindi naman ito tinanggihan ni Xiao kaya naman agad na siyang ipinasok ng ating bida sa Samero Ring pansamantala. Sa lugar ng Warless Ocean ay mabilis na nagtipon ang mga core disciple kasama si Elder Hualay at pinangungunahan ang kanilang paglalakbay gayong ang half-god tomb ay matatagpuan lamang sa pinakailalim na parte ng Warless Ocean. Dagdag pa niya na ang lugar na kanilang pupuntahan ay sobrang delikado dahil maging ang pinakamalakas na Marshal Monarch ay hindi kayang pumunta doon ng basta-basta lamang kaya naman nagkaisa ang lahat ng major forces sa Middle Continent para bumuo ng warless boat na magagamit nila papunta sa Half-God Tomb. Maya-maya pa habang abala sa pagpapaliwanag si Elder Hualay ay dumating na rin sa eksena ang mga hangal na miyembro ng Heaven Saber Sect sa pamumuno ng hangal nilang First Elder na minsan ng pinahiya ng ating bida. At sa kanilang pagdating ay agad na nagyabang ang pinakamalakas nilang core disciple na si Dao Chenjong na sinasabing sobrang hayhina ng pinadalang representante ng Dragon Emperor Clan. Dagdag pa niya na mukhang ang tatlong pinakamalakas na young master ng Dragon Emperor Clan ay natatakot na magtungo sa Half-God Tomb kaya ito hindi nakilahok. Sa binitawang salita ng hangal na si Dao Chenzhong ay mabilis na nainis si Di Chen gayong masyado nitong minamaliit ang kanilang angkan kaya naman sinabi niya na bagamat hindi makakadalo ang kanilang mga young master sa kadahilan ng nasa gitna ito ng matinding pagkukultivate ay mayroon naman silang ipinalit na mas malakas sa kanila. Matapos bitawan ni Huadichan ang mabigat na salita ay itinuro niya ang ating bida sabay sinabi na si Chinyan ang tinutukoy niyang malakas na core disciple ng kanilang angkan na kayang tapatan ang kanilang mga young master gayong sa loob ng maikling panahon ay nagawa nitong paangatin sa mataas na ranggo ang kanyang monarch ranking. Subalit sa ginawang pagyayabang ni Hua Dichen sa ating bida ay nadismaya lamang ang patay gutom na si Dao Chenjong sa kadahilanang ng kilala niya ang ating bida na hindi man lang nakakuha ng Ancient Saber noon sa kanilang Heaven Saber sect kaya naman tumalikod na lamang siya sabay umalis. Bukod sa hangal na si Dao Chenjong ay minaliit din ng patay gutom na young master ng Battle Dragon Clan at malaking tanong sa kanyang sarili kung bakit ito pinili ng kanilang Dragon Chief na makasama sa Half-God Tomb. Gayunpaman ay hindi sila pinagpapansin ng ating bida bagkus minitian lamang ang mga ito at sa isip-isip niya na sana ay hindi dumating ang oras na magmakaawa sila sa kanya pagdating nila sa half-god tomb. Hindi rin nagtagal ang ating bida ay nakaakyat na sa warless boat at doon ay nakita niya ang marami pang bilang ng mga disciple na makakasama niya sa paglalakbay kaya naman naisip niya na mukhang hindi nga talaga biro ang mga magaganap na kaganapan doon. Maya-maya pa habang ang lahat ay abala ay isa-isa nang nagsidatingan ang iba pang mga disciple kagaya na lamang ng miyembro mula sa Fallen Demon Villa na pinangungunahan ni Dawas Chi Ching Fan. Ang first elder na si Hualai ay agad na binati ang pagdating nila Daoist Chi Ching Fan sabay tinanong kung makikilahok diba ba ito sa Half God Tomb at sa kanyang tanong ay agad naman na sumagot si Daoist Chi Ching Fan at sinabi na naparito lamang siya para samahan ang kanyang junior sister na si Yu Qington. Dagdag pa niya na sana ay 'wag nila masyadong paginitan ang kanyang junior sister sa oras na makarating na sila sa Half God Tomb bilang pagrespeto na rin sa kanya. Matapos bitawan ni Daos Che Ching Fan ang kanyang mga salita at hiling ay nagpaalam na siya sa kanyang junior sister gayong mayroon pa siyang kailangan na gawin. Nang makaalis si Dao Shi Qi Qingfan ay biglang nilingon ni Yu Qingtong si Qin Yan at sa isip-isip niya ay sino kaya ang ating bida at bakit inutos ng kanyang senior brother na kaibiganin ito at kailanman ay huwag piliing kalabanan. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa pag-asikaso ng kanyang sarili ay may biglang lumapit sa kanya at nagpakilalang Chen Boy na junior brother ni Chen Zilai. Hinarap ni Qin Yan ang nagpakilalang si Chen Boy sabay tinanong kung ano ang pakay nito sa kanya at bakit ito ay lumapit. Sa tanong ng ating bida ay agad naman na sumagot si Chen Boy at sinabi niya ng direkta na nais niyang makipagkooperasyon sa kanya sa half-god tomb gayong batid niya na hindi niya kakayaning sabayan ang mga heavenly genius mula sa malalakas na puwersa. Dagdag pa niya na iminungkahi din ng kanyang senior brother na si Chen Zilai ang pakikipagkooperasyon sa ating bida gayong batid nito na labis na makakatulong sa kanya si Chen Yan sa oras na magtungo na sila sa half-god tomb. At nang marinig yun ni Chen Yan ay agad naman siyang pumayag sa nais nitong mangyari gayong hindi rin masama ang magkaroon ng makakasama sa half-god tomb pati na rin koneksyon sa body temple. Makalipas ang ilang sandali matapos dumating ng lahat ng mga disciple ay nagsimula ng maglayag ang barko na kanilang sinasakyan kaya naman sinabi na sa kanila na maghanda ng mabuti at kailanman ay wag aalis ng barko kung ayaw nilang magkalasog-lasog ang kanilang katawan. Sa gitna ng malawak na karagatan ay nagsimulang maglayag ang barko nila Chinyan at makikita na ibang iba ito sa orihinal na paglalayag gayong imbi sa ibabaw ng katubigan ay pailalim itong umuusad. Maya-maya pa bukod sa kanila ay mayroon ding dumating na isa pang barko kasunod nila at sa pagsulput nito ay bahagyang nabigla ang ating bida dahil ang mga nilalang na nasa barko ay kakilala niya. Ang mga nilalang na nasa kabilang barko ay walang iba kundi ang tatlong hangal na mga anak ng Marshall Monarch expert na kamakailan lamang ay pinagtrip pa ng ating bida. At nang makita sila ni Chinyan ay labis siyang natuwa at nasabik dahil bukod sa kanila ay mayroon itong mga kasama na hindi mga kilalang nila lang sa Middle Continente kaya naman malaki ang posibilidad na mula ang mga ito sa Half God Region gayong ang kanilang mga lakas ay hindi may kukumpara sa mga disciple na naruroon. Hindi rin nagtagal pagkalipas ng ilang sandaling paglalakbay ay narating na nila Chinyan ang kanilang destinasyon at ito ay isang malaking pinto na nakabukas sa ilalim ng karagatan. Matapos makarating nila Chinyan doon ay agad nang nagsalita si Elder Hualay sabay sinabi na kailangan na nilang magmadaling pumasok sa loob gayong mukhang may naunana sa kanila dahil nakabukas na agad ito kahit na car arating pa lamang nila. At sa kanyang utos ay agad naman na sumunod ang mga disciple kaya naman mabilis na silang mga nags ipasok sa loob ng malaking pinto. Ang ating bida na nakapasok na rin sa loob ay napadpad sa isang lugar na may bakas ng matinding digmaan at bukod pa dyan ay nalaman niya rin na bukod sa kanya ay halos wala siyang maramdaman na buhay na nilalang sa kanyang paligid senyales na sa iba't ibang lugar sila napadpad. At dahil nakapasok na sila sa loob ng Half God Tomb ay nilabas na rin niya si Xiaohong sa kanyang Summer Ring nang sagayon ay makatulong ito sa kanya. Nang makalabas si Xiaohong sa Summero Ring ay agad silang naglakbay ng ating bida at sa kanilang paglalakbay ay nakarating sila sa isang lawa na mayroong mga pulang katubigan. Si Chinya na interesado sa tubig na nasa lawa ay agad itong ni Anelisa at sa kanyang ginawa ay laking gulat niya nang mapagtanto niya na isa pala itong Immortal Chi Pond na labis na makakatulong sa kanilang mga cultivator. Maging si Xiao Hong ay nabigla din ng makita ang Immortal Chi Pond dito kaya naman agad na niyang iminungkahi sa ating bida na kuhanin agad ang oportunidad na ito para palakasin ang kanyang nine martial trees. At sa mungkahi ni Xiao Hong ay agad naman na sumunod si Qin Yan kaya naman nilabas na niya ang kanyang martial tree at sinimulang higupin ang Immortal Chi Pond nang sa ay maging pataba ito sa kanyang martial tree. Maya-maya pa habang abala ang ating bida sa kanyang ginagawa ay bigla na lamang dumating si Chen Boy at hinahanap nito si Chen Yan subalit si Xiao Hong na walang ideya sa kung sino si Chen Boy ay agad siyang pinahinto at piyang bantaan na papaslangin sa oras na lumapit siya sa ating bida. Hindi rin nagtagal ang makapangyarihang Marshall Tree ni Chen Yan ay mabilis na naabsorb ang Immortal Chipon kaya naman natapos na rin siya sa kanyang ginagawa at makikita na sa buong lugar ang tuyong-tuyo na lawa. Bukod pa dyan matapos ang ating bida sa kanyang ginagawa ay naramdaman niya rin ang presensya ni Chen Boy kaya naman agad niyang nilingon ito sabay nilapitan si Xiao Hong at sinabihan na kumalma dahil kilala niya si Chen Boy. Nang marinig ni Xiao Hong ang sinabi ni Qin Yan ay agad din anam itong kumalma subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay may bigla na lamang may kung anong liwanag ang mabilis na dumaan sa kanilang itaas na labis nilang ikinabigla kaya naman napagdesisyonan nilang sundan ang direksyon nito. Sa lokasyon kung saan dumirecho ang misteryosong liwanag ay agad na nagtungo sila Chinyan at doon ay nadatnan nila ang isang kweba na punung punong ng mga sariwang bangkay mula sa mga demonic beast senyales na mayroong naganap na matinding labanan dito. Gayunpaman ay hindi nagpatinag ang ating bida sa kanilang mga nakita at sinabi na sumunod lamang sila sa kanya gayong pangungunahan niya ang pagpasok sa loob ng kweba. Gamit ang makapangyarihan niyang mata ay dahan-dahan niyang binaybay ang madilim na kuweba at makalipas lamang ang ilang sandali ng paglalakad ay narating na nila ang dulo ng kuweba kung saan natagpuan nila doon ang isang malaking ice crystal na naglalaman ng mga kayamanan. Ang mga kayamanan na nasa loob nito ay tinatawag na Majestic Dark Ancient Flower at Levitation Crystal na labis na mataas na halaga. Si Chinya na walang ideya sa kung ano ang mga kakayahan nito ay agad na tinanong si Chen Boi. At sa kanyang tinanong ay ipinaliwanag sa kanya ni Chen Bohoy na ang Majestic Dark Ancient Flower ay mayroong kakayahan na pataasin ang kalidad ng Martial Tree ng isang nilalang subalit maaari lamang itong gamitin ng isang beses. Bukod pa dyan ay ipinaliwanag din ni Chen Bohoy ang kakayahan ng Levitation Crystal kung saan sinabi niya makakatulong naman ito para palakasin ang kabuuhang lakas ng isang martial artist sa susunod na level. Matapos marinig ng ating bida ang sinabi ni Chen Boy ay agad niyang nilapitan ang ice crystal para kuhanin ang mga kayamanan sa loob nito subalit nang subukan niya itong wasakin ay napagtanto niya na hindi yun ganun kadaling gawin kaya naman mukhang mahihirapan silang makuha ang kayamanan sa loob. Gayunpaman ay hindi ito nangangahulugang wala si Chin yan kakayahan na wasakin ito kaya naman inutos niya sa dalawa niyang kasamahan na lumabas muna ng kuwebo at hintayin na lamang siya doon gayong mataas ang posibilidad na kasamang mavisak ang kuwebo sa oras na wasakin niya ang ice crystal. At sa kanyang utos ay agad naman na sumunod si Chen Booy nang walang pag-aalinlangan gayong malaki ang tiwala niya sa ating bida. Pagkatapos makaalis ng dalawa ay agad na sinimula ng ating bida ang kanyang gagawin at bilang panimula ay nilabas niya ang kanyang divine battle spirit nang sa ay madagdagan ang kanyang lakas sa oras na atakihin na niya ang matigas na ice crystal. Hindi rin nagtagal ang ating bida ay tuluyan nang ang inatake ang ice crystal at sa kanyang ginawa ay nayanig ang buong lugar na kanyang kinatatayuan at nagdulot pa ito ng malakas na pagsabog na matatanaw maging sa labas ng kweba. Bukod pa dyan sa sobrang lakas ng ginawang pag-atake ng ating bida ay nagsimula na rin mag ang kalupaan sa buong paligid at dahil naubos ang lakas ni Chinyan ay nawalan siya ng malay habang kinukuha ang mga kayamanan na kinalaunan ay humantong sa pagkahulog niya sa mga crack sa kalupaan. Nakita ni Xiao Hong ang nahuhulog na si Qin Yan, kaya naman agad siyang nagmadaling lumundag sa mga bato na nagsisibag sa kan sabay sinalo ang ating bida na matagumpay naman niyang nagawa. Maging si Chen Boy ay napilitan na rin tumulong sa kanila para hindi sila mahulog at sa kanyang ginawang tulong ay labis na nagpapasalamat si Xiao Hong. Sa huli ay matagumpay na nasajep nila Xiao Hong si Chin Yan at nadala sa logtas na lugar subalit wala pa rin itong malay dahil sa labis na pagkaubos ng enerhiya. Bukod pa dyan ay muling pinasalamatan ni Xiao Hong si Chen Boy gayong hindi lamang siya nito tinulungan na mailigtas si Qin Yan bagkus dinamit pa niya ito ng Buddha's Light nang sa gayon ay mas mabilis na bumalik ang enerhiya ng ating bida. Nagpatuloy ang ganong kaganapan kung saan wala paring malay ang ating bida kahit na lumipas na ang ilang sandali kaya naman unti-unti nang nagkakaroon ng masamang balak si Chen Boy kay Qin Yan gayong nasa kanya ang mga kayamanan na nakita nila sa kweba. Bukod pa dyan ay naisip niya rin na ngayong walang malay si Qin Yan ay walang magagawa sa kanya si Xiao Hong kaya naman magandang oportunidad ito para kumilos ng masama. Subalit sa huli ay hindi niya iyon ginawa dahil naalala niya ang babala ng kanyang senior brother Chen Zilai na kailanman ay wag kalabanin si Qin Yan kaya naman pinili na lamang niyang pakalmahin ang demonyo sa kanyang isip sa takot na mabaliktad ang sitwasyon. Maya-maya pa pagkalipas lamang ng ilang sandali ay nagkaroon na ng malay ang ating bida kaya naman nakahinga na sila ng maluwag gayong napawi na ang kanilang pag-aalala. Sa pag ng ni Chin yan ay agad niyang naramdaman ng Buddhist light sa kanyang katawan kaya naman nalaman niya na tinulungan siya ni Chen Boi habang siya ay walang malay. At dahil tinulungan siya nito ay hindi na siya nagsayang pa ng oras para magpasalamat at bilang pasasalamat ay inihandog niya sa kanilang dalawang ang tagisang piraso ng Majestic Dark Ancient Flower na labis na makakatulong sa kanila. Sa alok ng ating bida ay hindi naman tumanggi si Chen ay gayong kailangan na kailangan niya ito kaya naman masaya niya itong tinanggap. Bukod pa dyan ay sinabi din ng ating bida sa kanila ang nalaman niyang impormasyon bago mavusak ang kwebo kung saan sa loob ng Immortal Demon Cave ay mayroong teleportation portal na magdadala sa kanila sa mas mapanganib subalit maraming kayamanan sa lugar. Dagdag pa niya na bilang paghahanda sa pagpunta nila doon ay sinabi niya rin na magcultivate muna sila ng ilang sandali. Nang maibigay ni Chinya ng impormasyon sa kanila ay agad niyang sinimulang i-refine ang levitation crystal na kanyang nakuha sa pamamagitan ng pagpatak ng kanyang dugo sa tuktok nito. At sa kanyang ginawa ay mabilis niyang na-refine ang levitation crystal kaya naman muli nanamang umangat ang kanyang level lalong-lalo na ang kanyang aura. Matapos ng ginawa nila Chin ay muli silang bumalik sa Immortal Demon Cave Ruins para kumpilmahin ang kanyang nalaman at sa pagpunta nila doon ay nagtatakang tinanong ni Chen Boy kung maaari pa ba talaga nilang gamitin ang teleportation portal na sinasabi nito gayong mataas ang posibilidad na kasama din ito sa pagkawasak ng kuweba. Sa tanong ni Chen Boy ay hindi sumagot ang ating bida bagkus si umuko ito ng bahagya at agad na sinimulang lagyan ng kanyang chi ang lokasyon ng teleportation portal nang malaman na nila kung maaari pa ba itong magamit. At sa kanyang ginawa ay matagumpay niya itong napagana kaya naman maaari na silang magtungo sa mas maganda at mapanganib na lugar. Sa kabilang banda naman ang ibang mga disciple ay nakakita rin ng ganung teleportation portal kaya naman kagaya nila Chinyan ay matapang din nila itong pinasok. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na ang ating bida sa kanilang destinasyon at doon ay nadatna niya ang napakaraming disciple na mas nauna sa kanya. Bukod pa dyan ay naroon din ang hangal na young master ng Battle Dragon Clan at gulat na gulat itong nakita ang ating bida gayong hindi niya inaasahan na makakarating din siya dito. Nilingon ng ating bida ang patay gutom na hangal at nakakaloko niyang sinabi na hindi naman ganun kahirap ang makarating dito gayong maging siya na isang hangal ay nakarating dito. Maya-maya pa habang abala ang lahat sa pag-uusap sa kanilang mga naging karanasan ay biglang may sumulpot sa kanilang itaas na isang nagyayelong upuan at doon ay mayroong nakaupo na isang misteryosong nilalang na nagtataglay ng pambihirang lakas. Hindi rin nagtagal ang misteryosong nilalang ay nagsalita na at masaya niyang binabati ang lahat ng nakarating sa kanyang suicide dojo gayong may karapatan na sila na makilahok sa kanyang gaganaping pagsubok. Ipinaliwanag ng misteryosong nilalang na sa kanyang pagsubok ay kakailanganin nilang kalabanan ang mga sarili nilang refleksyon at kung matatalo nila ito ay sa kalamang sila makakapasa. Matapos magpaliwanag ng misteryosong nilalang ay agad na nagtungo sa kanika nilang refleksyon ang mga kalahok kagaya na lamang ng ating bida na kasalukuyan ng abala sa pag-aanalisa ng kanyang refleksyon gamit ang Divine Eyes. At sa kanyang pag-aanalisa ay nalaman niya na ang ancient mirror sa kanyang harapan ay walang kakayahan na kopyahin ang kanyang divine eyes pati na rin ang kakayahan ng mga divine battle spirit kaya naman magiging madali lamang ito sa kanya. Maya-maya pa pagkalipas lamang ng ilang sandali ay tuluyan na nang nagsimula ang pagsubok kaya naman makikita na natin na ang refleksyon ng ating bida ay unti-unti nang lumalabas sa ancient mirror. Subalit bago pa man ito tuluyang makalabas ay agad nang inihanda ng ating bida ang Heaven Shattering Saber sabay inatake ito ng walang pag-aalinlangan at sa kanyang ginawa ay matagumpay niyang napaslang ang kanyang reflection sa isang atake lamang. Bukod pa dyan ay winasak din ng ating bida ang Ancient Mirror na nasa kanyang harapan para makausad at nang makita ito ng mga hangal ay labis silang mga nagulat gayong halos hindi pa nagsisimula ang pagsubok subalit tapos na ito agad. At dahil ayaw nila na malamangan sila ni Chim Yan ay ginaya din nila ang ginawa nito kung saan agad nilang ginamit ang pinakamalakas nilang atake nang sa ay mabilis nilang mapaslang sa lalong madaling panahon ang kanilang reflection. Sa kabilang banda naman habang abala ang mga hangal sa kanilang ginagawa ay mabilis naman na kumarapets ng takbo ang ating bida patungo sa misteryosong nilalang para siya na ang tanghaling panalo sa trial. Hindi rin nagtagal ang mga hangal na ayaw manalo ang ating bida ay mga natapos na rin kaya naman nagmadali silang hinabol si Chinyan subalit batid nila na malabo nilang mahahabol ang ating bida sa kasalukuyan nilang bilis kaya naman iminungkahi ng isa na mag-transform sila sa orihinal nilang anyo. At sa mungkahi ng isa ay agad naman na sumang-ayon ang lahat kaya naman sa isang iglap ay isa-isa silang naging mga halimaw. Nagpatuloy sa paghabol ang mga hangal sa ating bida na malapit nang makarating sa misteryosong nilalang at nang maramdaman ni Chinyan ang mga presensya ng mga ito ay labis siyang nagalit dahil pare-parehas naman silang kabilang sa Dragon Emperor Clan subalit hinahadlangan siya ng mga ito kaya naman napilitan siyang ilabas ang Beast Hitting Stick para turuan sila ng leksyon. Sa umpisa ay nagyabang pa ang isang hangal at pinagtawanan si Chinyan dahil wala itong ideya sa kakayahan ng beast hitting stick subalit kinalaunan ay napagtanto nila na isang malaking kahangalan ang kanilang ginawang pakikipaglaban sa ating bida gayong natikman nila ang hagupit ng kanyang pamalo. Habang nakabagsak sa lapag ay iniisip ng patay gutom na hangal kung paano sila tinalo ni Chinyan at kung bakit hindi gumagana ang kanilang beast progenitor force sa katawan subalit kahit anong pag-iisip niya ay wala talaga siyang ideya. Maging ang misteryosong nilalang ay nagulantang sa kanyang nasaksihan dahil di hamak na mas malakas ng ilang beses sa ating bida ang mga hangal subalit madali lamang niya itong tinalo kaya naman tinanong niya si Chinian kung iyon ba ay dahil sa hawak-hawak niyang stick ngunit sa kanyang tanong ay tumanggi na sumagot ang ating bida. Sa ginawang pagtanggi ng ating bida ay, hindi naman ito minasama ng misteryosong nilalang dahil bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang sekreto kaya naman hinayaan na lamang niya ito at pinapasok sa vortex na kanyang ginawa para tumungo sa susunod na trial. Nagtungo si Chin Yan sa vortex na nasa kanyang harapan at bago siya pumasok doon ay nagpasalamat muna siya sa misteryosong nilalang. Sa pangatlong palapag ng Half God Tomb ay naruroon nagtitipon ang labing dalawang mga hangal na nilalang at hinihintay nila ang nag-iisa pang kalahok na makakasama nila sa trial. Subalit dahil kanina pa sila naghihintay ay labis ng nainip ang patay gutom na hangal mula sa Half God Region at sinasabi nito na sobrang babagal at hayhina ng mga Genius disciple sa Middle Continent. Sa kabilang banda naman ang hangal na si Hua Dichen ay umaasa na sana ay hindi si Chinyan ang huling kalahok na kanilang hinihintay nang sa gayon ay mapahiya ito sa kanilang angkan. Subalit nagkanyang hiling ay hindi napagbigyan dahil naramdaman na niya ang presensya ng ating bida na papalapit sa kanila kaya naman labis-labis na lamang ang kaba sa kanyang dibdib. Ang ating bida na Kor Arating lamang sa ikatlong palapag ay masaya silang pinagbabati at bukod pa dyan ay sarkastiko din siyang humingi ng paumanhin sa kanila dahil siya ay natagalon. Bagamat ang hangal na si Huadichen ay iritadong iritado na makita ang ating bida ay pinili pa rin niyang kumalma at inisip na maaaring magandang oportunidad ito para paslangin niya si Chinyan Yan gayong punong puno ng panganib ang pangatlong trial. Matapos makarating ng ating bida sa lokasyon ng labing dalawang mga hangal na kalahok ay agad na nagsimula ang pagsubok gayong naramdaman nilang lahat ang matinding pagyanig sa buong lugar. Maya-maya pa ang kanilang kinatatayuan na lokasyon ay biglang humiwalay sa ikatlong palapag at nagtungo sa kailalimang parte ng half-god tomb senyales na doon magaganap ang pagsubok. Hindi rin nagtagal ay narating na rin nila ang ilalim na parte ng half-god tomb kaya naman kumalma na rin ang buong lugar pati sila. Sa ibabang parte ng Half God Tomb ay mayroon isang lagusan na agad nilang pinuntahan at nang makapasok sila doon ay nadatnan nila ang isang malaking estatwa pati na rin mga kabaong na nagkalat sa buong paligid. Makalipas ang ilang sandali ng pagdating nila doon ay agad na nagkaroon ng reaksyon ang mga kabaong at naglalabas ito ng matinding aura na sa kanilang tansya ay tinatayang kasing lakas ng Martial Monarch Realm Expert. At kagaya nga ng inaasahan ay lumabas mula sa mga kabaong ang mga bangkay ng mga dating Martial Monarch Realm Expert at base sa mga kinikilos ng mga ito ay mukhang magaganap ang labanan sa pagitan nilang lahat. Gayun pa man kahit na mga Martial Monarch Realm Expert ang kanilang mga kaharap ay hindi man lang natakot ang mga disciple lalong lalo na ang hangal mula sa Half God Region gayong isa lamang itong bangkay na nagtataglay ng pambihirang lakas subalit wala ng isip pagdating sa pakikipaglaban. Sa kabilang banda naman ang ating bida na walang paki sa mga bangkay ng Monarch Realm Expert ay team team lamang na nakatayo habang pinagmamasdan ang nakapukaw ng kanyang atensyon na malaking estatwa gayong para sa kanya ay may kung anong importanteng bagay ang naririto. At kagaya nga ng kanyang hinala ay mayroon ng importanteng bagay sa loob ng malaking estatwa dahil sa kanyang harapan ay bigla na lamang lumabas ang isang bilog na kristal at unti-unti itong lumalapit sa kanya. Kinuha ng ating bida ang bilog na crystal sabay ni Annalisa ito gamit ang Divine Eye subalit bigo siyang makakuha ng impormasyon patungkol dito gayong walang makita ang kanyang mata. Gayun pa man ay pinili pere niya itong kunin at itago bago pa man ito makita ng mga hangal at sa isip-isip niya ay maaaring magamit niya ito mamaya. Lumipat ang eksena sa mga patay gutom na hangal at sa kasalukuyan ay katatapos lamang ng mga ito sa pakikipaglaban sa mga bangkay ng Marshal Monarch kaya naman sa likuran ng estatwa ay muling bumukas ang isa pang pintuan na maaaring lagusan patungo sa susunod na palapag. Nagpatuloy sa pag ang mga kalahok kasama ang ating bida subalit habang sila ay naglalakad ay bigla na lamang siyang kinausap ng malakas ng hangal na si Huadichen at sinabi na hindi man lang tumulong si Chinian kanina na para bang hinihintay nito na mapagod silang lahat ng sagayon ay siya ang magtama sa pagdating sa huli. Ang paratang ng hangal na si Hua Dichen ay mabilis na narinig ng patay gutom na anak ng Marshall Monarch kaya naman lumapit ito kay Qin Yan sabay agad na nagprotesta at sinabi na walang karapatan ang ating bida na sumama sa kanila gayong magiging pabigat lamang ito sa kanila. Nang marinig ni Chin ang mga sinasabi ng mga hangal ay batid na agad niya na pinupuntirya siya ng mga ito dahil makailang ulit na niyang nilimpaso sila kaya naman sarkastiko niyang sinabi na bagamat mahina lamang siya ay mas mabuti na rin na siya ang umalis para hindi maging pabigat. Matapos sabihin iyon ng ating bida ay mabilis na umalis ang mga patay gutom na hangal at naiwan siya na mag-isa sa lugar habang iniisip ang susunod niyang gagawin. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari bago pa man siya makakuha ng ideya sa susunod niyang gagawin ay bigla na lamang umilaw ang kanyang ring at doon ay lumabas ang mga bilog na kristal na nakuha niya sa malaking estatwa Bukod pa dyan ay bigla itong lumipad palayo sa kanya sa di malamang dahilan at maya-maya pa ay bigla itong dumikit sa pader na may bakat na kahugis ng kristal senyales na ito talaga ang gamit nito Matapos dumikit ang kristal sa pader ay biglang lumabas sa harapan ng ating bida ang teleportation portal kaya naman labis siyang nabigla. Agad na pumasok ang ating bida sa teleportation portal at nang makapasok siya dito ay bigla na lamang siyang nadala sa lugar na kung tawagin ay Battling Dojo. Bukod pa dyan pagkarating niya sa Battling Dojo ay agad niyang napansin na tila siya lamang ang buhay na nilalang doon kaya naman malaking tanong sa kanyang isipan kung siya palamang ba ang natatanging nakapasa sa pagsubok. Maya-maya makalipas lamang ang ilang sandali ang mga hinihintay ng ating bida ay dumating na rin dahil isa-isa nang nagsisidatingan ang mga hangal na kagaya niya'ng lumabas din sa teleportation portal. Subalit nang tingnan ng ating bida ang bilang ng mga hangal ay napagtanto niya na kino lang ito kaya naman naiisip niya na maaaring namatay ito habang naglalakbay sila. Hindi rin nagtagal ang hangal na si Hua Dichen ay napansin na ang ating bida at laking gulat niya nang makita ito dito na nauna pa sa kanila kaya naman tinanong niya kung paano siya nakarating sa battling dojo. Ngunit sa tanong ng hangal ay hindi sumagot ang ating bida bagkus inasarpa niya ito sabay tinuwanan dahil kitang kita sa mata nito na nais niya siyang mamatay. Bukod sa hangal na si Huadichen, ay nabigla din ang patay gutom na hangal na nagtaboy sa kanya kanina at natutuwa tong nabuhay ang ating bida dahil umaasa siya na makakabawi pa siya ng mas matindi kay Chinian mamaya. Maya-maya pa habang ang lahat ay abala sa kanilang mga ginagawa ay biglang sumulpot sa kanilang harapan ang misteryosong nilalang at binabati sila nito dahil nakarating sila sa pinakahuling pagsubok at dagdag pa niya na kung sino ang mananalo sa huling pagsubok na ito ay magiging kanyang tagapagmana bilang si Nightless Marshall Monarch. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na kung sino man ang magwawagi sa kanila at maging kanyang tagapagmana ay kailangang gawin ang isa niyang hiling. Bago magsimula ang pagsubok ay sinabi niya rin sa kanila na ipapakita na muna niya ang mga karagdagang kayamanan kasama ng kanyang pamana. Nilabas ni Nightless Marshal Monarch ang pitong kahon ng mga kayamanan at binanggit isa-isa ang mga uri ng kayamanan na maaari nilang makita sa loob. Bukod pa dyan ay binanggit niya rin ang pinakamahalagang kayamanan na maaari nilang makuha at ito'y walang iba kundi ang heavenly treasure na iniwan ni Heaven Shattering Marshal Monarch. Nang marinig ni Qin nang sinabi ni Nightless Marshal Monarch ay agad siyang naging seryoso gayong matagal na niya itong hinahanap-hanap subalit dito lamang pala niya ito matatagpuan. Matapos ang mahaba-habang pagpapaliwanag ay ibinigay na ni Nightless Marshal Monarch ang hudyat ng pagsisimula ng huling pagsubok at ito ay isang labanan sa pagitan nilang lahat kung saan ang magwawagi ay ang may pinakamaraming mapapatumbang kalahok. Dagdag pa niya na para maging kapana panabik ang labanan ay babalutin niya ng matinding kadiliman ng buong lugar nang sa gayon ay maging patas ang lahat. Bukod pa dyan ay sinabi niya rin na habang sila ay nasa loob ng kanyang complete darkness ay hindi nila magagamit ng husto ang kanilang mga mata at pandama pati na rin divine sense kahit nagaano pa ito kalakas. Ang ating bida na narinig ang sinabi ni Nightless Marshall Monarch ay labis na natuan dahil kung ganun ay malaya niyang magagamit ang kanyang mga alas kagaya na lamang ng kanyang makapangayarihang Marshall 3. Bilang panimula ay nilabas ni Qin Yan ang Beast Hidden Stick para simulang unahin ang mga hangal na miyembro ng Dragon Emperor Clan na palagi siyang inahadlangan at ang numero unong hangal na kanyang tinutukoy ay ang patay gutom na si Hua Dichen kaya naman mabilis niya itong sinunggaban ng isang atake sa ulong parte dahilan para bumagsak ito sa kanyang kinatatayuan. Matapos tamaan sa ulo ang hangal na si Hua Dichen ay galit na galit niyang tinanong kung sino ang umatake sa kanya subalit sa kanyang tanong ay walang sumagot kaya naman agad na siyang nag-transform sa kanyang beast form para magwala sa buong lugar at atakihin ang mga nilalang na nasa malapit sa kanya. Ngunit sa kanyang likuran ay muli siyang inatake ng ating bida at kitang kita sa mukha nito ang labis na gigil sa hangal na si Hua Dichen. Sa pangalawang pagkakataon ay muling tinamaan ng hangal na si Huadichen at sa mga puntong ito ay nararamdaman na niya na ang kanyang kapangyarihan ay hindi gumagana kaya naman nagmamaka awa siya sa umaatake sa kanya na tumigil na Subalit ang ating bida ay hindi na awa sa kanya kaya naman tiningnan niya lamang ito habang minaliit at sa isip-isip niya ay nais na sana niya itong paslangin subalit hindi niya ginawa sa kadahilanang kahit bali-baliktad rin ang mundo ay miyembro pa rin ito ng kinabibilangan niyang angkan at dahil tapos na niyang asikasohin ang hangal na si Hua Dichen ay susunod naman niyang aasikasohin ang maraming bilang ng mga hangal kaya naman nilabas na niya ang kanyang makapangyarihang Marshall 3 nang sagayon ay makapagpakawala siya ng pangmalawakan na atake. Makalipas ang ilang sandali ang pinakawala ng ating bida na malalakas na atake gamit ang Marshall 3 ay isa-isa ng tunutama sa mga hangal na naroon nang hindi nila namamalayan. Nagpatuloy ang ganong kaganapan kung saan patuloy silang tinatamaan ng mga atake ni Chinyan kaya naman labis na silang nagtataka kung nagkakaroon ba ng dayaan sa loob ng trial gayong buong akala nila na hindi nila magagamit pare-parehas ang kanilang mga mata at pandama. Sa kabilang banda naman ang ating bida na siyang salarin ng mga animal ya sa loob ay ginamit na rin ang kanyang Hive shattering saber sa pag-atake dahil malaya niyang nakikita ang mga lokasyon ng hangal sa tulong ng kanyang divine eyes. Maya-maya pa habang nagpapatuloy ang pag-atake ng ating bida ay biglang naisip ng isa sa kanila na maaaring ang nilalang na tumitira sa kanila sa dilim ay si Dao Chenjong ng Heaven Saber Sect sa kadahilanang ng nararamdaman niya sa mga atake ang matinding saber intent kaya naman isinigaw niya sa lahat na ang salarin ay si Dao Chenjong. Subalit si Dao Chenjong na hindi salarin ay mabilis na nag-react at dinepensahan ang kanyang sarili sa kadahilanang ng hindi naman siya ang gumagawa noon kaya naman mariin niya itong itinatanggi. Ngunit hindi naniwala sa kanya ang mga hangal at pilit pa rin na ipinagpipilitan na siya ang salarin kaya naman nagsimula ng magtalo-talo sila habang ang ating bida naman ay natatawa lamang sa gilid gayong maganda sa kanyang paningin ang ginagawang pagtatalo ng mga hangal. Huminto sandali ang ating bida para alamin ang sitwasyon sa pagitan nilang lahat at habang pinagmamasdan niya sila ay bigla niyang napansin na tila nasa maayos pa rin nakalagayan ang hangal na disciple mula sa Half God Region kaya naman naisip niya na iyon ang sunod niyang puntiryahin. Mula sa malayo ay kalmado lamang ang hangal na genius disciple ng Half God Region at naghihintay ito ng pagkakataon na atakihin ang mga nagtutumpukan na hangal. At pagkalipas lamang ng ilang sandali ay nakakuha na agad ito ng tsyempo kaya naman binatak na niya ang kanyang palaso sabay nagpakawala ng maraming mga atake gamit ang kanyang teknik na kung tawagin ay silang the world with arrows. Nagkalat ang mga atake sa buong paligid at kasama sa tinamaan ay ang ating bida subalit matagumpay niya itong nasalag sa huling sandali gamit ang kanyang lakas. Matapos saluhin ng ating bida ang atake ni Chin Yan ay labis siyang natuwa sa kadahilan ng hindi niya lubos akalain na ganito pala ang isang nilalang mula sa Half God Region na kabilang sa God Ranking List. Gayunpaman ay hindi siya natakot dito bagkus mabilis niya itong sinugod sa likuran para atakihin subalit masyadong matinding ang pandama ng hangal na kaya naman madali lamang niyang naramdaman ang presensya ng ating bida na nagtungo sa kanyang likuran. At dahil batid niya na mayroong aatake sa kanya mula sa likuran ay agad na siyang humanda ng pangdepensa gamit ang Brilliant Glow Shield ngunit sa sobrang lakas ng atake ni Chin Yan ay wala itong nagawa at madali lamang nanawasak kaya naman matagumpay na natamaan ang ating bida ang hangal gamit ang matinding lakas. Sa ginawa ni Chin Yan ay tumilapon sa malayo ang hangal na nilalang na ay bumangga sa pader ng gusali na nagdulot sa kanya ng karagdagang pinsala. Bukod pa dyan ay malaking tanong din sa kanyang isipan kung sino ang umatake sa kanya gayong wala siyang ideya na may ganun kalakas na disciple ang Middle Continent. Makalipas ang ilang sandali ng kanilang paglalaban ay natapos na rin ang huling pagsubok kaya naman nagpakita na sa kanila si Nightless Marshal Monarch para patigilan sila sa kanilang ginagawa bukod pa dyan ay binati din ni Nightless Marshall Monarch ang dalawang hangal na nilalang dahil nagpakita sila ng magandang resulta sa kanyang isinagawang trial kaya naman makakatanggap sila ng gantimpala inabot ni Nightless Marshall Monarch ang gantimpala sa dalawang hangal subalit bagamat nakatanggap sila nito ay batid naman nila na wala sa kanilang dalawa ang nagwagi kaya naman tinanong nila si Nightless Marshall Monarch kung sino ang nanalo sa trial na ito at magmamana ng pitong makapangyarihang kayamanan. At sa tanong ng dalawang hangal ay mabilis na sumagot si Nightless Marshall Monarch kung saan sinabi niya na ang nagwagi ay ang ating bida na si Chinian kaya naman ang pamana nilang dalawa ni Heaven Shattering Marshall Monarch ay mapupunta sa kanya. Ang ganitong kaganapan ay inaasahan na ng ating bida kaya naman nakangiti niyang tinanggap ang gantimpala na ibinigay ni Nightless Martial Monarch sabay kalmadong nagpasalamat dito. At dahil nakuha na niya ang mga kayamanan ay kompleto na rin niyang nakulekta ang tatlong makapangyarihang artifact na iniwan ni Heaven Shattering Martial Monarch. Subalit sa kanyang pagkapanalo ay hindi ito matanggap ng hangal na disciple mula sa Half-God region kaya naman inakusahan niya si Nightless Martial Monarch na nagsisinungaling at dinaya lamang ang kompetisyon. Ngunit ang kanyang akusa ay hindi pinansin ni Nightless Marshal Monarch dahil walang saysay kung magpapaliwanag siya sa saradong isip na hangal kaya naman sinabi na lamang niya ngayong tapos na ang trial ay maaari na silang magsialis at kailangan pa niyang makausap si Qin Yan. Iwi na siwas ni Nightless Marshal Monarch ang kanyang kamay at sa isang iglap ay mabilis na nawala ang mga hangal na naroon at naiwan na mag-isa ang ating bida sa entablado ng Battling Dojo. Matapos makaalis ng mga hangal ay muling ipinaalala ni Nightless Marshall Monarch sa ating bida ang kanilang napagkasunduan bago magsimula ang kompetisyon kung saan ang mananalo ay kinakailangan na sundin ang kanyang huling hiling at sa sinabi nito ay hindi naman tumanggi si Chinyan na pakinggan siya. Inilabas ni Nightless Marshall Monarch ang isang pendant sabay ibinato kay Chinyan at sinabi na hawakan muna niya ito sa loob ng sampung taon bago sila magkitang muli gayong doon pa lamang niya sasabihin ang kanyang hiling. At dahil naibigay na ni Nightless Martial Monarch ang kanyang pakay ay inutos na niya kay Chinya na umalis na rin gayong ilang sandali na lamang ang itatagal ng Half God Tomb at ito'y mawawala na sa kasaysayan. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan sa paglabas ng ating bida ay makakaharap niya ang mga angal na Martial Monarch expert ng Middle Continent gayong nais nitong makuha sa kanya ang kayamanan na iniwan ni Nightless Martial Monarch at Heaven Shattering Martial Monarch. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay makakatakas ang ating bida sa mga hangal at makakabalik sa Dragon Emperor Clan subalit nagtamo siya ng pinsala at halos wala sa kanyang nais na tumulong kaya naman kung nais mong sabhay bayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.